Hey. Oy. Fishing time ayan. Aga besh. Oo nga, pre. Oy, napindot. Siniset up ko pa lang, napindot siya. Kaya hindi pa nga ako tapos mag-set up. Napindot yung going live. Hindi ko sinasadya, ayun. Naka-live stream pa naman si Ma'am Claridel. Hindi ko sinasadya na napindot ko yung yung tawag dito. Oo, yung go live. Mega love shoutout naman ba dyan kay Pri na nandito sa atin, guys. Highly recommended monetized channel, guys, si Ma'am Jonah Salundaga. Ayun, si Ma'am Uy, hello naman dyan kay Ma'am Ina Macpri. First, bagong ligo. Daijo na work mode, Ate Balls. Ayun. Pero BG para sa support. Ayun, sabi ni Sir Mark Jacos. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan si Sir Mark Jacos. Kumusta naman tayo dyan? Hello guys. Ayun. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, Hazel May Channel. Pwede mangisda host. Pwede po, ma'am. Bigyan kita ng iyong moderator function agad-agad para naman makapagsimula ka na rin mangisda dito sa aking live streaming. Hello po dyan sa iyo, ma'am Hazel May Channel. Bagong-bago natin, guys, na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si ma'am Hazel May Channel. Ayun. Thank you also for keeping me in your background, Ma'am Hazel May Channel. Ryan Donna, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Sir Ryan Donna na nandito sa atin. Ayun. Hello po dyan sa iyo, sir. Kumusta? Thank you also for that sweet thumbs up. Also, nandito rin sa atin si Ma'am Cell Life TV. Highly recommended channel also si Ma'am Cell Life TV. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Cell Life. Kumusta naman tayo dyan? Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming na may code sa atin na CLT. Ayun. Tara, Ma'am Hazel, isda na darat, ma'am. Unahan na kita. Wow! Padikit po, iwan ang bakas, mention lang po. Ayan, sabi ni Ma'am Hazel May Channel. Si Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel also. Yan si Ma'am Adel. Malaking pala isda niyan, guys, si Ma'am Adel Sulit. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Ma'am Adel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Adel Sulit. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Adel. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Sino pa ba? Ma'am Jonah, Ma'am Ina Macpri, Ma'am Atimon Vlog, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Atimon. Ma'am Atimon, kumusta naman tayo dyan? Hindi ka nag-live stream kaninang umaga. Alas 8:30 ako nagising. Tapos wala ka na. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel ang mayaman ng Kuwait. O diba? 50 na lang, maawa maluoy. Parang awa nyo na. Ano ba? Nagmamakaawa sa 50 na lang. Hello naman dyan kay Ma'am Ina Macpri na meron ng 1950, 50 na lang. Diyos ko, pagbigyan na. Oo. Guys, namimigay ako ng 5,000 pesos worth of prizes sa sino mang makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape, sponsored by Ma'am Ina Macpri. Ayun, baka hindi nyo pa, guys, kaibigan ang aking sponsored, guys, ng 5,000 pesos na namimigay ng kanyang kayamanan sa buhay. Ayun, si Ma'am Ina Macpri. Ayun, kung sino ang makakasagot ng ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo. Ayun, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Imelda Dumlao. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan all the way from Taiwan pa yan. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Imelda Dumlao. Highly recommended monetized channel na nag-live streaming tuwing alas 10 din ng gabi, guys. Kaibiganin nyo yan. Marami kayong may isda dyan, guys. Napakabait na live streamer. Napaka-sweet na live streamer yan, guys. Si Ma'am Imelda Dumlao. Ayun. Oy, may nagpapakulay. Mega love shoutout naman dyan sa nagpapakulay. Si Ma'am Kim and Ma'am Shidona.
Uy, ang ating super chatter. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Highly recommended monetized channel yan. Ang aking kababayan na si Ma'am Kim and Ma'am Shido na napakalaking bahay yan guys. Napakalaking palaisdaan. Kaninang ay hapon guys, umakyat ako sa kanyang live streaming. Doon ako nag-promote. Ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan. Just give me a couple of just give me a couple of minutes. I will gonna drop also Ma'am Kim and Ma'am Shidona's link para naman madikitan po natin. Ayan. Walang ako guys ng link, saglit lang. Ang sarap naman ito, carbonara, diba? Ito guys, mabilis lang to. DJ Jonah Sagayno Remix. Hello. Ito guys, binababa ko guys ang link ng ating super chatter. Baka hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo guys sa ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shido na ayan. Ibinababa yan guys ni Nightboot. Ayun. Ang ating super chatter, ayan. Ay, nawawala ako. Ma'am Imelda Dumlao, welcome po ma'am sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys, si Shibam Shukla. Ayun, mega love shoutout naman po dyan kay Shibam Shukla. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, nabibigyan ko ng kanyang moderator function agad-agad para naman makapagsimula na rin siya makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Si Mama Ellen mo ba yung nasa background only boy? Opo ma'am, ang aking mother is nasa aking background. Dilo naman dyan sa aking background. Si mother, diba, ginulo ng ng apo niya, yung bahay niya, diba? Pinagkakalat yung mesa. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Shibam Shukla. Ayun, please support. Welcome din po sa aking live streaming. Nandito na rin sa atin guys si Hello Ma'am Ellen B sa Uragon, UCC Coffee Idol. Ayun, mali po sir. Ayun. Ma'am Kim and Ma'am Shidona, thank you also for that sweet tamsak ma'am and for that amazing super chat. Ayun, tamsak din boss, pauwi pa lang sabi ni Joe Margel. Mega love shoutout din dyan sa aking pamangking guys, ang napakagaling guys sa mga metal works. Ayun, si Joe Margel. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, si Joe Margel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Joe Margel. Ayun, Hazel May channel ang bababa po ng kanyang bahay guys. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Ma'am Hazel May channel. Ayun, all you have to do is to click on that link and do connect po kay Ma'am Hazel May channel. Ayun, Ma'am Atimon, kaway naman dyan. Mama ni Sir Uragon, kaway ka daw ma. Isang kaway. Hello naman dyan. Diba? Hello naman dyan sa aking mother na kumaway. Sino pa ba? Ma'am sa Live TV, Imelda Dumlao. Dan po sa Chinese altar. Ayun. Dan share po, sabi ni Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Ma'am, thank you naman po dyan sa mga pa-share nyo dyan. Ayun. Guys, baka hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended. Monetized channel yan guys. Si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Ayun na mag-produce ko. Kailangan ko na mag-beauty rest ng maaga kahit wala akong beauty. 7 a.m. na pasok asawa ko. Kaya inagahan ko kasi ikaw na ang susunod. Oo nga. Hello Sir Uragon, sabi na Ma'am Simply Ann, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simply Ann Ventures. Nagbabalik din natin guys. Uy, na-miss ko ikaw Ma'am Simply Ann. Tubuhin kita ma'am, tubuhin kita. Oo nga. Na-miss ko to. Hello naman dyan kay Ma'am Simply Ann Ventures. Nagbabalik natin na kaibigan. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Simply Ann Ventures. Baka hindi nyo pa guys na ririnig yung kanyang yung kanyang boses. Napaka-talented na tao nito guys. Oo nga. Kaibiganin nyo yan guys si Ma'am Simply Ann Ventures. Baka guys meron kayong mga
may mga premiere kayo, patamsakan natin ang inyong mga premiere. Sabihan nyo lang ako guys. Si Ma'am Simply Ann may premiere to, nakita ko kanina. Ayan. Ilagay natin kay Nightboot. Ayan. Sabihan nyo ako guys kung may premiere kayo. Ilagay natin kay Nightboot, patamsakan natin. At the same time, may bigay tayo ng WH sa bawat magtatamsak sa inyong premiere. Nagkaroon na kayo ng premiere. Nagkaroon pa kayo ng WH kapag tinamsakan nyo yung sarili nyong premiere. Oo nga. Yan ang tinatawag na sinarili. Guys, patamsak naman ako guys ng T1. Ayan, para kay Ma'am Simply Ann Ventures. Ayan, T1. Ma'am Simply Ann, kumusta naman dyan? Oo. Tamsak, pangalawa ako, tamsak. Ayan. Kaibiganin nyo to guys, si Ma'am Simply Ann Ventures. Napakagaling nito guys, kumanta. Ang ganda ng ang ganda ng boses niyan. Oo. Isang araw pag nagkita kami, aayain ko yan, magtinda kami ng balot. Oo nga. Promise. Ang ganda ng boses niyan. Sisi Koy Kim, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Simply Ann Ventures. Ako po may premiere, baka may makatakas pang din nakatamsak, o diba? Sabi ni Ma'am Ina Macri. Hanapin ko rin ma'am, ayan. Patamsak naman ako guys, T1. Ay, meron ka dito ma'am sa akin, di ba? Ito yung pinatamsakan natin nung nakaraan. Ilagay kita ma'am kay T2. Ayan, baguhin natin. T2. T1 and T2 guys. T1 and T2. Ayan, baka naman. 2WH, 2WH. Ina Macri has been subscribed. Age. Del Nidia Ilangan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Ma'am Claridel, wala na ako ng net at nalaglag pa ako ayon kanina. Mabuti bumalik agad ma'am yung aking internet. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Ang saya sa kanyang live streaming guys. Umakyat ako dito. At puntahan nyo rin yan guys. Si Ma'am Claridel Ilangan tuwing alas 3 ng hapon hanggang alas 5. Nagla-live streaming po yan. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Claridel Ilanga. Ayon. Sino pa ba? Simply Ann Ventures dan bagong dikit with full pack. Ayon. Hello all, sabi ni Ma'am Simply Ann. Ma'am May Fulgencio, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am May. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am May Fulgencio. Nagbabalik natin yan ha. Kaibigan, napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan guys, si Ma'am May Fulgencio. Ma'am May, mega love shoutout naman po dyan sa iyo ma'am. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Salamat po Ma'am Emildo Dumlao. Balikan ko po kayo. Sabi ni Ma'am Simply Ann. Kaibiganin nyo yan guys, si Ma'am Simply Ann. Hindi ako nagbibiro. Ang ganda ng boses niyan. As in. Oo nga. Sarap tubuhin eh. Siya lang ang may magandang boses. Oo. Promise. Gusto nyo ba guys marinig? Ay, nawala na. Asa na ba yun ma'am Simply Ann? Still in harang ngayon. Maganda din boses mo only boy. Bitin lang, minumin. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shidona na binababa ni Nightboot. Baka naman guys, namimigay ng ayuda sa buhay. Abay, kaibiganin po natin yung mga ganyan. Oo nga, pang revenue yan. Batamsak Premier co-host, salamat. Ayoko nga, we. No. No. Ayoko. Guys, patamsak naman ako guys. T3 para kay Ma'am Cell Life TV ayon. T3. Uy, pre, ano bang nangyari sa'yo, pre?
Bakit nagpapakulay-kulay ka dyan, uy? Si Ma'am Claridel, Ma'am Imelda, baba po bahay, sabi ni Ma'am Claridel. Ma'am, eto ma'am, si Ma'am Imelda Dumlao, ID ata ang kanyang code, ayan. Let me also welcome and acknowledge the presence of K.I.S.S. Keep it simple survival. Mega love shoutout naman po dyan kay Keep it simple survival. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function. Here I am, your house. Ayon. Mega love shoutout naman po dyan kay Keep it simple survival. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Oy, Ma'am Claridel, ano bang ginagawa nyo? Oy, mga nagpapakulay. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel. Nag-renew ng kanyang VIP membership at saka si free. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating mga VIP member, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Etong binababa ng ating kaibigan si Nightboat, o diba? Kiss, mega shoutout po dyan sa you, Kiss. Welcome also to my live streaming. Sino pa guys? Patamsak naman ako guys, T1 hanggang T3. Ma'am Claridel, wala ba tayong papatamsakan dyan? T1, T2, and T3. Hi, Aura. Sabi ni Kiss, keep it simple survival. Hello po dyan sa'yo. Kiss. Ayun. Hindi na mag-free. Walang Tom and Jerry. Oo. Bakit ba? Okay lang yung free. Wala host. Host, may premiere din po ako. Sabi naman may Fulgencio. Ayun. Sige, Ma'am May. Hanapin natin yan, Ma'am May. At patamsakan natin yan. Okay guys, ingat-ingat kayo sa pagpo-post ninyo ng yung Miss Universe na yon ha. Ako sinasabihan ko kayo, bigyan ko kayo ng best example. Si Harlem O is ang best example ng mga kapag nire-upload nyo ang hindi sa inyong video guys. I am telling you, your channel will be at risk na tinatawag. Pero at the end of the day, kayo pa rin po ang masusunod. Decision nyo pa rin yan. Walang sisihan tayo guys ha. Ako nagpapaalala lang. Sayang ng pinagpaguran nyo. Kayo din. Sige, ilagay natin kay Ma'am May. Ayan. Ma'am May, ilagay ko po ikaw sa T4. Ayan. Marami ako guys na nakitang nag-re-upload ng yung result ng Miss Universe na yan. Beware, be aware. Ayan, ha. Ayan. Passport po ng channel ko, sabi ni Agila Vlog TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Agila Vlog TV. Nagbababan ay bagong-bago pala natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yon. Si Agila Vlog TV, nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang makapag-promote ng kanyang channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Agila Vlog TV. Hello naman po dyan sa iyo, idol. Welcome din po sa aking live streaming. Pwede patamsak, Premier Sir Aura. Ma'am Simply Ems, nasa T1 ka ma'am. Ikaw ang kauna-unahan, promise. As in, you are the very first. Oo. Pa-support po ng channel ko ayon. Agila Vlog, pwede mong tawagin si Nightboot ayon. Tawagin mo lang si Nightboot guys. Kung di nyo pa kaibigan guys, si Nightboot, tawagin nyo lang si Nightboot. Hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay. Ibababa niya ni Nightboot ang inyong bahay dito. You don't have to worry about dropping your links guys. All you have to do is to use your main channel. Dari Covers, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Dari Covers ang pangalan. Keep it simple survival dan po. Ano ba yun? Ano ba yun? Billy. Sabi ni Derek Covers. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, ma'am. Derek Covers. Welcome din po sa aking live streaming. Uy, salamat naman dyan, Sir Aura. Uy, now pa kasi ako nakapasok. May ikaw ang kauna-una. Promise.
Ito guys, oh, si Ma'am Simply Ann, baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Kaibiganin nyo na rin yan. Guys, yung mga pumapasok sa Premiere guys, wag na wag kayong magdidikit sa Premiere. Oo nga, matatawag kayong spam subscriber. Maghanap kayo guys ng pinakamaiksi nilang video. Kung kayo magdidikit, never in your life na magtamsa kayo sa Premiere at magdikit. Oo nga, para hindi yan malagas. Based on community policy. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. Baka naman guys, meron pa kayong mga papatamsakan dyan. Patamsakan natin ang inyong mga Premiere. Ang lakas ng ulan. Sisi Koy Ann, sabi ni Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Ito guys, yung ating super chatter. Baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter. Magipagkaibigan rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. Mark your fate. Sir Mark, kumusta? Oy, nakalimutan ko pala. Oo nga, hindi mo ako ni-remind pala sir. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yan si Sir Mark Your Faith o si Sir Mark Jacos, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. SMD ang kanyang code, ayan. Si Ma'am Imelda Dumlao. Wala, lakas ng ulan. Guys, make friends also guys sa mga binababa ni Nightboot, ang ating mga VIP members, mga legit and organic na mga kaibigan niyan guys. Ito po yung di ko pa na-apply sa monetization, ayan. Sabi ni Sir Mark Your Faith, ayon. Dalawang kanyang main channel guys, si Mark Your Faith at saka si Sir Mark Jacos, o di ba? Na nag-propose sa kanyang Jowa Bells. Sana all. Mga pupoging lalaki mag-propose sa kanyang Jowa Bells. Bakit ang aking sound effect is di gumagana? Ang lakas ng ulan dito guys. Ito po yung di ko pa na-apply sa monetization. Ayan, sabi ni Sir Mark Jacos. Si Ma'am Simply Ann, Tito daw. Ayan, sabi ni Ma'am Simply Ann. Ano pa ba? Ano pa? Wala ba kayo guys napapatamsakan? Maluoy maawa mo, ayon. Hoy ma'am Ate Mon. Oo nga, meron kang ma'am, yung tawag dito, yung Premiere. Ilipat ko. Alam ko may code ka sa akin ma'am kahapon. Ilagay ko kay T5. Ilipat ko na lang ma'am. Ay, nasa T5 ka naman talaga pala. Ayon, T5 ka para kay Ma'am Ate Mon Vlog. T1 hanggang T5 tayo guys. Si Ma'am Ate Mon Vlog ang nasa T5. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Ate Mon. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Ate Mon Vlog na nasa T5. Ayan, T5 ka naman talaga ma'am. T1 hanggang T5 guys, yung mga nangangailangan dyan ng WH, namimigay tayo ng WH at namimigay po ako ng 5,000 peso, ayon, in cold cash, ayon. Kung di nyo pa guys kaibigan si Ma'am Ina Macpre ang ating sponsor, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Ina Macpre. Padikit din po ako guys sa ating sponsor ng 5,000 peso. Kung sino man makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo, o diba, mananalo ng 5,000 peso. Kapag ka napalabas nyo si Nightboot na you win, ayun, yun ang tamang sagot. Oo nga. Hala, bakit di gumagana ang aking Hindi ko magana ang aking oy. Salamat sir, pala may code pala, ayon. Opo ma, meron kang code sa akin. Kahapon pa yun ay nung isang araw. Agila Vlog TV, mega love shoutout po dyan sa'yo. Nagbababa ng kanyang bahay guys, si Sir Agila Vlog TV. Kung di niya pa kaibigan niyan guys, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Oo pre, malapit kasi ako sa namin, sa may balcony namin, ayon. Nakayero yung balcony kasi namin kaya medyo maulan talaga as in. Super maulan na maulan. Tapos yung
O, di ba? Ang lakas ng ulan. Sobrang lakas. O, di ba? Akala ko yung aking sound effect yung ulan pala. Ang sarap matulog pag may ulan, guys. Oo nga, ang sarap matulog. Anyway, so much for that, guys. Time check tayo, 31 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. Dito sa aming location, guys, is sobrang lakas ng ulan. Oo, sana tumila na. Si Ma'am Kim and Ma'am Shidona nandito pa rin sa atin, guys. Ayun. Agila Vlog, dan po. Pagluto ng lomi, salamat. Ayun, sabi ni Dari Covers. Ma'am Kim, thank you also for that sweet and amazing super chat mo, ma'am. Ayan. Ito, guys, ang ating super chatter. Padikit naman ako, guys. Padikit. Sige na, maluoy mo. Ito, guys, binababayan ni Nightboot ang ating super chatter. Dan tamsak and love, Tito, sabi ni Ma'am Simplian. Ma'am Simplian, bigyan ko rin ikaw, ma'am, ng 1WH. Ayan. 1WH, ma'am, bigyan kita. Dahil sa pagtamsak mo ng T2, ayan. T1 hanggang T5, guys, bawat tamsak nyo sa mga premiere, mamimigay po ako ng 1WH. All you have to do is to tell me. Oy, Madi, mega love shoutout naman dyan sa aking Madi, si Ma'am Pichi Miranda. Hi, Padi, kanina pa mi watching. Yun, nakikinig lang ako. Mega love shoutout naman po dyan kay Madi, kay Ma'am Pichi Miranda, o, diba? Ang napakaganda kong kababayan na nasa Taiwan. Long Tan Tao Yen. Mega love shoutout naman po dyan sa aking kababayan na si Ma'am Pichi Miranda. Sobrang ganda niyan, guys. Ang ganda niya. At ang ganda ng boses. Yun ang maganda sa AUO. Ang nag-iisang maganda ng AUO, Acer Unipump Optronics. Diba? Hindi ko yan ipagpapalit. Kasi at the end of the day, kapag nakikita ko yung post ni Bado, diba? At least may nakita akong maganda sa wall ko. Kaibiganin nyo na rin yan, guys, si Ma'am Pichi Miranda. Soon to be monetized channel din yan. Tuturuan ko yan kung paano i-monetize yung kanyang channel. Si Ma'am Pichi Miranda, ang aking kababayan, ang aking magandang kababayan. Kung di nyo pa yan, guys, nakikita, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Tuturuan ko yan na maging monetize ang kanyang channel. Oo, nang marinig nyo ang kagandahang tinataglay ng boses niya. Oo nga. Dikitan ko na lang ang didikit sa akin, no? Diba? Natuto na magdikit. Mega love shoutout naman dyan sa marunong ng magdikit. Ma'am Inday Dario Vlog, nandito na rin sa atin, guys. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Inday Dario Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Inday. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Nag-live streaming yan, guys, si Ma'am Inday Dario Vlog. Tuwing alas 5:30 ng umaga, Philippine Standard Time yan. Kung di nyo pa, guys, kaibigan yan, marami kayong magiging kaibigan dyan sa kanyang live streaming. Malaking palaisdaan yan, guys, si Ma'am Inday Dario Vlog. Ma'am, kumusta? Mega shoutout po dyan sa iyo. Welcome po, ma'am, sa aking live streaming. Kikinig lang niya yan. Madi, thank you naman dyan sa iyo. For keeping me in your background. Ayan. T3. Oh, Dan Tusok. Ma'am, bigyan kita ng another 1WH, Ma'am Simplian. Ito okay lang po. Good to know, ma'am. Good to know that you are okay, di ba? Ano pa ba? T1 hanggang T5, guys. Baka naman, oo, yes, marami ako natutunan while listening her. Ayun. Thank you naman dyan sa iyo, Mads. Thank you talaga, Mads. Mama Ate Mo, nandito pa rin sa atin, guys. Patusok din ako, guys. Patusok. Baka naman hindi niyo pa kaibigan si Ma'am Ate Mon Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Ate Mon Vlog. Malaking palaisdaan. Pagkatapos ng Ma'am Inday Dario Vlog na mag-live stream, si Ma'am Ate Mon Vlog ang nagla-live streaming tuwing alas 6. O, diba? Na meron na rin si Ma'am Inday, meron din alam ko meron tong premiere. Hanapin ko muna.
Nakita ko to eh. Season Spring in Japan. Ang lakas ng ulan dito guys, as in, sobrang lakas. Oo, parang gusto kong maligo sa ulan. Ito ang tinatawag na Agua de Mayo. Mega love shoutout naman dyan sa Agua de Mayo. Oo, na bumabaha doon sa labas. So, sobrang agwa. Mami, Inday, ilagay kita sa T6. Ayan. Sobrang lakas as in. T1 hanggang T6 tayo guys. T6. Malapit na po sir. Ayan. Sige ma'am. Dinig host. Oo nga. Sobrang dinig, di ba? Malapit kasi ako guys sa malapit kasi ako sa namin, balcony namin. And nakayero lang kasi wala pa siyang kisame. Ayan. Wala, sobrang lakas talaga. Sir Host Uragon, malapit na showing niya. Ayan. T6. Ganito ba bahay pa di? Ayun. Oo, Mads, ganyan. Wow, sana all may 12 subscriber. Bigyan kita Mads ng code mo para naman every time na papasok ka dito sa aking live streaming. Gamitin mo lang yung code mo, Mads. Ilagay ko dito peach, o di ba? Sana all may peach na code. O di ba? Ito guys, o di kita niyo to guys. Si Ma'am Peach, o di ba? Si Ma'am Peachy Miranda, sige, paano ba yan? Every time na papasok ka dito sa aking live streaming, Madi, type mo lang ang Peach, o di ba? Ibababa yan ni Nightbot ang iyong bahay. You don't have to worry about dropping your links. Si Nightbot ang magbababa niyan sa iyo, o di ba? Sabi ko sa iyo eh. I-type mo lang ang Peach. Tuturuan ko yan guys mag-live stream. O di ba? Ang ganda ng boses niyan guys, as in. Ang bait. Tapos dito sa amin naulan. Sobrang lakas ng ulan. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yung bawat isa, and kung nangangailangan kayo ng WH guys, I am giving away WH sa mga sino mang magtatamsak sa mga premiere. Meron agad kayong 6 WH kapag inubos nyo ang 6 na premiere. O di ba? Okay, thanks pa di. Ayan, binababa na ni Nightbot. Kakamiss nga ulan dyan sa Pinas. Oo nga, Mads. Sobrang lakas as in. Ang lamig na. O, diba? Ang ganda. Dan sa premiere, Inday Dario Vlog, sabi ni Ma'am Cell Life, bigyan kita ma'am ng Cell Life TV. Bigyan kita ma'am ng 1WH. Ayan. Patamsak ako guys, patamsak. T1 hanggang T6, baka naman. Sinong gusto ng pansit canton? Dikitan nyo ako, maluoy mo. Sana all may pansit canton. Oo. Salamat po kapatid sa Live TV. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. 19 minutes na lang si Ma'am Inday Dario. Ayun. Sabihan mo ako ma'am kapag malapit na ma'am ha. Salamat po kapatid sa Live TV. Ayun. Dan Atimon Vlog, sabi ni Ma'am sa Live TV. Mabigyan ko rin po ikaw ng another 1WH. Ayan. Pre-BG muna ako, magluto ng maaga ha. Ayun, sige lang pre, sige lang. Sa LS ko sir, may pansit canton. Sana all may pansit canton. Kaya na broccoli, basic parang boli. Prito mo na yan, paborito na chukibo sa pag ng kainan. Lumpia. Oy, sino na next? Tapos na siguro to. Iyaw na nga. So please,
Pusong pinaasa tamsakdan. Ay si Ma'am May Vlog pala. Nakalimutan ko pala si Ma'am May Vlog. Ma'am May Vlog and pusong pinaasa. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am May Vlog, ang kapatid ni ni Ma'am Jonas Salundaga na nandito sa atin na may code sa aking May. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am May Vlog together with Pusong Pinaasa. Mega love shoutout naman po dyan kay Pusong Pinaasa. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Pusong Pinaasa. Oo. Si ano yan, Chingski. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Chingski. Napakalaking bahay. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Chingski. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Chingski. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ma'am Simply Ann, noted po ma'am. Bigyan kita ng another 2WH. Tusok and love, Sir Aura. Ayan, sabi na Ma'am Simply Ann Ventures. Ma'am, thank you naman po dyan, ma'am, sa mga patusok mo dyan sa mga premiere. Bigyan kita, ma'am, ng another 2WH. Ayun, hello host. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Chingski. Also known as Pusong Pinaasa, o diba? Luhaan. Kaibiganin nito guys, si Ma'am Pusong Pinaasa guys, or si Ma'am Chingski. Magbababa siya ng kanyang bahay later. Maya guys. Ibababa niyan guys ang bahay niya. Oo, makipagdikitan kayo diyan guys. Napakalaking bahay yan, oh, 'di ba? Ito oh. Padikit balik agad. And then baka hindi niyo pa guys kaibigan ng ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shidona, makipagkaibigan na rin po kayo diyan. Binababa yan guys ni Nightboot. And then yung mga nangangailangan niyan guys ng ayuda, namimigay po kami ng 5,000 peso sa sino mang didikit kay Ma'am Ina Macpre, ang ating sponsor, ng 5,000 peso ang makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo. You can use all your browser. Oo nga, 5,000 yon. Padikit muna ako guys sa ating sponsor na si Ma'am Ina Macpre. Bawat dikit nyo, mamimigay din ako ng another 1WH kasi kukunti lang tayo. Sige, mamigay tayo ng another WH sa bawat didikit kay Ma'am Ina Macpre na road to 2,000. 50 na lang ang kulang. Lakas ng ulan. Ano pa? SCKMD, ayun, padikit, balik agad, sabi ni Pusong Pinaasa. Ito guys, si Ma'am Chingski, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Oo, napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Ito pa si Ma'am Atimon Vlog, patamsak ako guys sa premiere, padikit na rin ako guys. And si Ma'am Adel, ayun, alas 10 ng gabi, nagla-live streaming yan. Si Ma'am Claridel Ilanga, ang mag-mother, o diba? And mega love shoutout naman dyan sa galit na galit sa akin. Galit na galit siya sa akin. I just don't know what to say. Meron na nagpapatulong sa akin. I know na nandito siya sa akin ngayon. I just don't know what to say kasi hindi ko alam kung paano sasabihin ko sa iyo hindi masasaktan ng kalooban mo na hindi ko mababawi ang iyong account. It is because you already cheated your account. Alam ko nandito siya sa akin. Siguro kahapon siya yung tuwad ko na hindi ko masabi-sabi. I will going to ask public apology na I am helping everyone guys sa kanilang mga account na hindi ako magdadalawang isip na tulungan kayo. Pero once na dinaya nyo na ang inyong account guys, pasensyahan tayo. I will never ever help you recover your account once you cheated your account. Siguro siya yung nagtuwad sa akin. Busy lang sir, busy sa mga gamit ipapackage. Wow, sana all nagpa-package ng gamit. Ipadala ko na lang ma'am yung address ko dyan sa iyo. T1 hanggang T6 guys, maluoy mo. And then yung ating super chatter, baka naman hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Ayun, ang ating super chatter, super duper chatter. And yung ating
sponsor na si Ma'am Ina Macpri ng 5,000 peso cold cash. Hala, sobrang ulan talaga. Sana hindi mag-brown out. Ang lakas talaga po. BG lang. Sige, ma'am. Ma'am ate mo. And happy birthday pala sa mga nagse-celebrate ng birthday ngayong araw na to. May you have many more birthdays to come. Sino pa ba? Ma'am Simply Ann. Okay, nangangailangan. Namumula ba, ma'am? Wala, sobrang lakas talaga as in. As in, sobrang lakas. Uy, wala kasi LS or aura, kaya namumula. Hindi ka na nag-LS, ma'am. Dapat mag-LS ka, ma'am. Oo, kasi na-miss ko na ikaw. Nabulihin. Ayun, tinamsakan ko na lahat ng mga premiere nyo, guys. Ayan. Ems, buhay OFW, tamsak dan host. Ma'am Ems, mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Ems, buhay OFW. Welcome po, ma'am, sa aking live streaming. Bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din si Ems, buhay OFW. Bibigyan ko siya ng kanyang moderator function para naman pwede na siyang makipagkaibigan or dikitan sa ating mga kaibigan na nandito. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ems. Buhay OFW, welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Nadine, mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nadine. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Na-miss ko to, si Ma'am Nadine, diba? Kaibiganin nyo na rin to, guys, si Ma'am Nadine. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nadine. Welcome po, ma'am. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Tamsak dan sabi ni Jojo De Luna Channel. Sir Jojo De Luna Channel, mega shoutout po dyan sa iyo. Welcome back din po sa aking live streaming. Dan T6 Harang, sabi ni Ma'am Simply Ann. Ma'am, bigyan kita ng another 1WH. Ayun. Sisikoy na din vlog, sabi ni Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Host, daan lang, me, busy match pa po. Ayan, sabi ni Ems. Sige lang, Ems. Thank you naman dyan sa mga padaan mo. And thank you also for joining my live streaming. Sisi Koy, Kim and Ma'am Shidona, hello sa ni Ma'am Nadine Vlog Arnado. Here lang, host, nakikinig, busy sa kusini. Sige lang po, ma'am, sa live. Ayan. Time check tayo, guys. 50 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Ayan. Philippine Standard Time. Yung mga hindi pa nakakapagluto dyan gaya ko, abay, magluto na po kayo. Yung mga nakaluto na, magdut-dut na kayo. Pwede kayo maghanap ng WH. Hanapin ang bukas na nag-iisa. Kung ako'y iiwan mo, paano na?
Sayang ang pangako sa isa't isa. Kung mawawala DJ Boy ang lahat sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling. Isang magandang alaala. Ayun, okay na. Lagi kong Meron nagtatanong sa akin kanina guys na hindi ko masagot-sagot na ang lahat sa bakit ko daw hindi tinulungan siya. Ma'am Angel TV, si Ma'am Inday Lisa Vlog. Hello naman po dyan kay Ma'am Angel TV. Welcome back ma'am sa aking live streaming sa Angel TV, si Ma'am Inday Lisa TV. Hello po dyan sa Ma'am Inday Lisa TV. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Inday Lisa TV. Napakaba ng kanyang live streaming, hindi ko kaya yon. Mega shoutout naman po dyan sa Ma'am Angel TV. Thank you also for keeping me in your background. Harang daw sabi ni Sir Jojo De Luna channel. Sir, maraming salamat naman dyan sa yung mga paharang dyan. Oo. Yung mga nangangailangan niyan guys ng WH, inuulit ko, magtatamsak lang kayo. Bawat tamsak nyo, susuklian ko ng 1 WH. Bawat premiere na tatamsakan nyo. T3, dan po sa Live TV. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Ayan. Noted po Ma'am Inday Dario Vlog. Bigyan kita ma'am ng 1 WH. Ayan. Sa bawat tamsak nyo guys, sa mga premiere, bibigyan ko ng 1 WH. Hoy, may mayaman na naman. Mega shoutout naman dyan sa mayaman. Ma'am Inday Lisa TV. Thank you for that sweet and amazing super chat also, Ma'am Inday Lisa TV. Ayan. Tama ako, di ba? Sa iyo to, Ma'am Inday Lisa TV. Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ma'am Inday Lisa TV. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Inday Lisa TV. Highly recommended. Monetized channel yan guys. Si Ma'am Inday Lisa TV, also known as Angels TV. Ayun. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Inday Lisa TV ang pangalan. At saka si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. O diba? Yayamanin. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Inday Lisa TV at kay Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Maraming salamat naman po dyan sa iyong mga paayuda. Sana all mayayaman. Blackjack 939 tamsak po. Mega love shoutout din po dyan kay Blackjack 939. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Blackjack 939. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo Blackjack 939. Thank you also for that sweet thumbs up and welcome po sa aking live streaming. Ems buhay OFW harang daw. 1 taon ko pa natamsakan Sir Host Uragon si Pari Koy Atimon Vlog. Oo nga, nung nakarang taon pa yan eh. Patamsak naman ako guys sa T12. Baka naman patamsak ako guys T12. 7 WH guys. Nung nakarang taon pa yan. Baka naman guys hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Ibinababayan guys ni Nightboot ang ating super chatter. O diba? Si Ma'am Inday Lisa TV at saka si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Si Ma'am Nadine. Ma'am Nadine, mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nadine.
Ma'am Nadine, mega shoutout po dyan sa'yo. Ma'am, meron kang code sa akin, if I am not mistaken, NVA, ayun, Nadine Vlog Arnado. T12 Dan, sabi ni Blackjack 939. Bigyan kita Blackjack 939 ng 1WH, ayan, Blackjack 939, 1WH. Sir Aldrin Gandesa, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Aldrin Gandesa, all the way from Japan pa yan. Highly recommended monetized channel yan si Sir Aldrin Gandesa na nandito sa atin. Sir, kumusta? Welcome din sa aking live streaming. 3 minutes na lang po, ayan, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog, ayan, T6. Pabomba natin. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Inday Lisa TV at saka si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Nakabidya ako doon kay Ma'am kay Ma'am Inday Lisa TV, and iniwan ako na Ma'am Kim and Ma'am Shidona nangingisda kanina. Umakyat ako guys kay Ma'am Inday Lisa, ay kay Ma'am Kim and Ma'am Shidona kaninang hapon. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, napakarami kayong may isda dyan kay Ma'am Kim and Ma'am Shidona live streaming. Nakapin sa taas. Ayun, na guys. Nagla-live stream na, o diba? Season Spring. Kakabalik lang, boss. Inabot ng ulan. Oo nga, lakas ng ulan. Boy Bicol, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Boy Bicol. Mega love shoutout naman po dyan kay Boy Bicol. Napakalaking bayan guys, si Boy Bicol. Hello naman dyan sa iyo sir, Boy Bicol. Welcome din po sa aking live streaming. Saan ka sa Bicol ngayon sir? Nasa Albay ako. Hello naman dyan sa aking kaibigan, ay sa ating kaibigan na nandito sa atin guys. Si Sir Boy Bicol keeping us also in his background. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, mayroong napakalaking bahayan, napakalaking isda. Isda nyo na rin po yan guys si Boy Bicol. Ayan, binababa ni Nightbot ang kanyang bahay. O, diba? Nasa Kainta nga pala. Oo nga pala. Marahay na aldaw sa'yo, ay maray na banggi dyan sa'yo mo, pade. Welcome sa aking live streaming. Ayan si Jomar Jelog, Bicolano din yan. Ayan. Sino pa ba? Sino pa guys yung mga may premiere dyan? Kung may premiere kayo dyan guys, huwag nyong sarilinin ang premiere nyo. Sabihin nyo yan. Oo nga. Pabomba naman ako guys sa nakapin sa taas. Pabomba. Yung sabog na sabog. As in yung bombang-bomba guys. Sige na, maluoy mo. Oo nga, yung sabog-sabog. Pabomba ako guys. Para kay Ma'am Inday Dario Vlog. Baka naman. Yung sabog na sabog guys ha. Yung walang tigil. Boy Bicol Dan, sabi ni Blackjack 939. Si Ma'am Mariana Channel, tamsak po patusok ng premiere. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Sige ma'am. Ilipat ko lang Ma'am Maria. Ayan. DJ Von. Ilagay ko ma'am sa T7. To leave it all behind. Ilagay ko kay T7. Ayan. Why did you go away?
no words can say my love, please stay. Lista yan. T7 guys, T7. Moments left to share. Patamsak din ako guys, T7. Pabomba ako guys kay T6. Maluoy mo. Yung nakapin sa taas. Ito guys, si Boy Bicol. Baka hindi nyo pa kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. So, napaka-legit and organic. Highly recommended monetize channel who keep us in his background also. Together with Ma'am Nadine Vlog Arnado. Guys, thank you also for keeping me in your background. Sa mga naka-background dyan sa atin guys, huwag kayong mahiya makipagkaibigan. I am encouraging everyone guys to make friends to each and every one. Hindi masama makipagkaibigan, monetize and non-monetize channel. That is the key to a healthy channel. Araw-araw ko guys na nire-remind kayo ng mga community policy so that you have also a healthy channel na tinatawag ika nga, di ba? Ano pa ba? T7 sabi ni Ma'am Maria na channel. Meron guys na nagagalit sa akin kanina din na bakit daw ba nawawala na siya ng viewers tulad ko daw. Sabi ko it's totally fine kung mawalan ka ng viewers because all of our friend na mga YouTuber is hindi po pwedeng mag-focus lang sa pagsusupport. They have to focus also to their own channel, o diba? You have to understand na lahat ng YouTuber na mga pumapasok sa inyong live streaming, some of them will stay, some of them will come and go only. It is because they have their own channel to manage also. So, para sa ating lahat guys, we have to understand na ganun po ang YouTube world, di ba? Ano pa ba? Nayaw niyang tanggapin. Mama Rihanna channel, mega love shoutout. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Patamsak ako guys. Patamsak. T1 hanggang T7. Yung T6 guys is nagpe-premiere na. Baka naman. Sa mga hindi pa nakatamsak dyan guys, namimigay ako ng 1WH sa bawat premiere na tatamsakan nyo. Mariana channel dan po. Full po ayon with bell. Sabi ni Blackjack. Guys, wag kayo magdidikit sa premiere ha. Mali po yun. Kasi ang premiere hindi po yan video. Unless otherwise, ang premiere is natapos na. Pwede nyo nang dikitan yan. Ano pa? Iyong nilisan, naman lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? Patusok guys, patusok naman. Pabomba ako guys sa nakapin. Maluoy mo. Andito kami guys sa nakapin ngayon. Malaman mo, mamahal ay di magbabago. Maghihintay na lang sa iyong mga pangako.
Now let's go. I should have made you stay. We make it last forever. Maybe you could have been. Now I know that sometimes promises just Ayun na, ayun na, ayun na. I need T4, T6, T7, ayun. Yung T5 guys, ay T6 ano, nagpi-premiere na. Baka naman guys, hindi nyo pakadikita ng bawat isa. Magipagkaibigan kayo sa bawat isa. Ayun, wala nang ulan sa amin. Na tumila na, pero to go. na ano pa rin, na ambon. This pain I feel inside me just goes on and on. Now I know I need you, and I never should have let you go. T7 sabi ni Ma'am Mariana Channel. Mega love shoutout sir host sabi ni Ma'am Jeans 2 Channel. Oy, nakita na naman tayo. Mega love shoutout din po dyan sa iyo Ma'am Jeans 2 Channel. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Kaibiganin nyo to guys. O, si Ma'am Jeans 2 Channel. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Kapag dinikitan kayo yan guys, make sure na dikitan nyo na agad kasi kahit saan kayo magkita, sisingil. Mega love shoutout naman dyan sa naniningil. O, diba? Parehas yan kami ni Ma'am Jonas Salundaga. Ma'am Jeans, habang nasa harang pa, diba? Sinira. Babaeng isinako, mega love shoutout naman po dyan sa babaeng isinako, si Baby Labs. Oy, Baby Labs, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, babaeng isinako. Tilapyang may may bigote, ang kanyang mga Sabi ko yun ang gawin, tilapyang may bigote na ninja. Oo. Hello naman dyan kay babaeng isinako. Sir Ariel Culares, nandito na rin sa atin, Tamsak host. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ariel Culares na meron na siya ngayon na 1,390. Parang kailan lang, Sir Ariel Culares? 300 pa lang pumasok. Now, take a look at your channel. O, diba? Meron ka ng 1,390 subscriber. Babaeng isinako. T1 Kulkog dan sabi ni Jeans 2 Channel, ayun. Mabigyan kita ng 1WH sa pangungulkog mo dyan, ayun. Ano pa ba? Ano pa? Harang, sabi ni Joe Margel, ayun. Maraming salamat naman dyan guys sa mga paharang-harang nyo dyan. Jeans Channel na lang host. Uy, ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Jeans Channel na lang. O, diba? Sige, masunurin ako Mega love shoutout po dyan sa iyo Jeans Channel na lang. Welcome po sa aking live streaming. Saan Tito Ani ayun? Ma'am Jeans 2 Channel na lang. Andyan ma'am, i-type mo lang yan ma'am. T1 hanggang T2. Ay T1 hanggang T7, pati T12. Salamat po sa lahat ng mga support sa aking premiere. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Ma'am, always welcome po ma'am. Diba? Always welcome guys. Sino mga may premiere, suportahan po natin. Magsuportahan lang tayo. Magipagkaibigan kayo sa bawat isa para naman lahat guys nakakapag-support. Oo nga. Babaeng isinako. Wala bang lalaking ng sako. Ilagay mo ma'am, lalaking ng sako. O, di ba? Sa babaeng isinako. Ganun ma'am ilagay mo. Oo nga. Ay, cool kug na sa Tito host. Ayun, sabi ni Jeans 2 Channel na lang. Sige ma'am. BG na Sir Ora, pa-dinner muna yon. Sabi ni Ma'am Simplian. Sige lang po Ma'am Simplian. Ayun, pakabusog po ma'am. Sa mga hindi pa kumakain dyan guys, 11 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayun. Hahaha. Ayan na. Tilapyang may bigot.
May kalam shoutout naman sa tilapia may bigot. Babaeng isinako, tuwang-tuwa kay si babaeng isinako. Ang sunod na ilagay mo, lalaking ng sako. Di ba? Tuwang-tuwa siya sa kagagawan niya. Si Tono Bebs, ma'am, Ma'am Bebe Lab, si Tono Bebs, ginawa na rin yung ninja niya, si Papa Balls. Tapos ang susunod, Yummy Balls. Dante 123, 12356, 5WH po, Ma'am Mariana channel, ayan. In your smile 5WH, Ma'am, noted po, ayan. Just forget the past. It's time. Kulkugan, nako ni T1 to T7 host, sabi ni Jeans, channel na lang, ayan. 7WH, ma'am. Ala, kanina T2 pa lang. Ngayon T7 na, o diba? Ano pa ba? Ano pa? Wala na ba guys na magtatamsak? Wala na magkukulkog? Ayan, kulkog. Wala na akong gagawin. Baka naman guys may mga katanungan pa kayo dyan. Ayun, pwede kayo magtanong guys. Sagutin natin ang inyong mga katanungan. Kung meron man kayong mga katanungan dyan sa inyong mga channel, o diba? Hello po Kuya Uragon, sabi ni Ashuriken. Hello na din naman dyan sa iyo, Ashuriken. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ashuriken. Highly recommended channel yan guys na may code sa aking Ash. Napakabait na bata nito guys, si Ashuriken. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ashuriken. Welcome din sa aking live streaming. Tilapyang mabango, tamsak dan dikit na po Sir Host Uragon. Dikit na din po sa iyo, sabi ni Tilapyang mabango. Hello naman dyan sa napakaraming ninja. Oy! Mega love shoutout naman dyan kay Tilapyang mabango. O, diba? Sa sunod, ma'am, ilagay mo, Tilapyang malangsalang sa konti. Ganon. Sir, yung premiere ko po ba, active pa po? Opo, ma'am. Anong code mo, ma'am? Ilipat ko na lang. Opo, ma'am. Active yun, ma'am. Kung kahapon. Oo. Ilipat ko na lang, ma'am, sa T8. Ayan. Hanggang T7 tayo. Ilipat ko na lang kay T8. Ayan. Nasa T9 ka ma'am kahapon sa akin. Ilagay ko ma'am kay T8. Ayan. Ayun, T8 guys, T8. Ayun, nilipat ko lang si Ma'am Grace. Baka naman guys, baka naman T1 hanggang T8. Ayun. Ako po to si Inday Dario. Ito talagang mga Inday na to. Oy! Mega love shoutout naman po dyan. Ay! Ilagay ko kay T8. Ayan. Nasa T8 na si ano. Ito talagang mga Inday na to. Si ma'am, si Ma'am Victoria Kulube. O, di ba? Tilapyang mabango. Babaeng isinako pala. Tapos nakulkog lahat host ayon. Ang ulam niyo Sir Uragon, tilapia po ba? Hindi po ma'am. Oo. Hindi po ma'am. Host, ako may tanong, paano mo po nagawa ang paglagay sa night boot na nakikita ang banana ayon? Na nakikita ang banana. Sir, panoorin mo yung aking yung aking video niyan. Nandoon nakalagay pati yung code ayon. Panoorin mo yung video ko dyan, nandito sa aking ibinidyo ko yun sir. Panoorin mo yun sir, ayun. Makikita mo dun kung ano yung code. Inilagay ko rin yung code guys. All you have to do is to take a print screen of the code, then ilagay nyo lang kay Nightboot guys. Ayun. Oo nga, nandyan yun. Tamsak dan harang sabi ni Jomar. Jel, ayun. Ma'am Grace, Ma'am Jim, hello. Ayan, sabi ni Pri. Jeans, ayan. Tilapyang ni bigote. Ma'am, tilapyang ni bigote. Meron ng tilapyang mabango. Hello naman dyan sa mga tilapia. Babaeng isinako, o, diba? Ang gaganda ng kanilang mga guys. Ang kanilang mga...
Ang kanilang mga, ano ba yon? Napagdiskitahan yung walang kamalay-malay na tilapia. Tilapyang mabango, mega love shoutout. Haha, sabi ni Jeans Channel. Sige po host, panoorin ko aling bid dito host. Ayun. Kuya Uragon, gumagawa ako ng second visualizer background kuya para sa'yo. Oy, thank you naman dyan kay, kay Ashuriken. Thank you naman dyan kay Ashuriken. Ayun, sige. Maraming salamat talaga, Ashuriken. Kasalanan ko ba, tamsak dan dikit sir host, Uragon, love hinday Dario Vlog. Ay! Mga makabagbag damdamin. O, diba? Kasalanan ko ba, babaeng isinakot, tilapyang may bigote? Yahoo! Hello naman dyan sa inyo guys. O, diba? Ang dami. Sana all idinidikit. DJ Juan. Ano po ba? Tamsak. Ayun. Buha. Oo. T1, T3, tamsak dan Tito. Dating natamsakan ko na boss. Ayun. Host, di ko po makita. Dami mo po bid. Ayun. Sir Sean TV Guapo. Good afternoon, sir. Ay, sitaw lang masarap. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Ay, di mo ako maano niyan. Oo. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Sean TV Guapo. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupa na mahilig sa kanyang sitaw. O, diba? Hello naman dyan sa sitaw ng babango kahit mabaho kinakain. Ni Sir Sean TV Guapo. Baka hindi niyo pa guys kaibigan yan si Sir Sean TV Guapo. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Highly recommended monetized channel yan. Mga gwapong lalaki sa balat ng mga pinagsitawan. Hello naman dyan sa mga sitaw. Nightboat 7 na lang. Sige na 7 na lang. Sana maglagas ng mga 700. Diba? Ito. I-post ko, Sir Ariel Colares, ito, I will gonna drop the link, ayan. Ito, Sir, Ariel Colares, ayan. Ito, Sir, ayan, Ako di na rin nadagdagan. Sana magbawas. Maganda ako, tamsak dan Sir Uragon, dikit na po, love Inday. Wow, thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am Inday, ayun. Sa mga padikit. Hoy, mga langga, kulkugin nyo naman ako. Salamat po, host, ayun. T6, T1 to T5, sabi na Ma'am Grace. Noted po, ma'am. 5HH, ma'am, 5HH, noted, ayan. Bilasan. Mega love shoutout naman dyan kay Bilasang Tilapia. Sana lagasin din siya ng 1,000. Tapos, bukas din 1,000. Na-realize ko lang kuya, mga 5:30 PM daw yung oras na kumakain si Lolo Whitey ng bananas natin, diba? Ma'am Minamin KWT, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Minamin KWT, ayun. Ma'am Minamin, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, ma'am. I miss you, ma'am. I miss you. Where have you been? Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Minamin KWT, all the way from Kuwait pa yan, si Ma'am Minamin, ayun. Sige naman ko, kaharang ani, oy. Sir, Sir Ashuriken, wala pong exact time ang pagre-review ng mga channel natin. It just happen na, ano ba ngayon? Anong oras na sa atin? It's exactly 6 o'clock in the afternoon, and kung ibe-base natin guys sa US,
half the world ang pagitan, guys. It's already 6 o'clock. So, it doesn't, kung magre-review siya ng 6 o'clock, siguro wala pa namang magre-review ng 6 o'clock in the morning sa kanila, guys. If human review ang naatasan niya, yung mga YouTube creator ang mga naatasan niya mag-human review sa atin, or kung dito sa ating location, sa ating region is merong human reviewer sa ating lahat ng mga YouTube creator, is pwedeng pwedeng mag-review si Lolo, pero it is too impossible na may overtime ganon. T8 dati na ring tamsak boss. Ayan, sige. I miss you host, busy lang sa work. Sige. Anytime po yan sir, maglagas si Lolo. Oo, nag-text siya sa akin. Anytime yan guys, anytime. Walang exact time ang human review ni Lolo. Oo, ganun po yun. Pulang gumamela, diba? Meron bang violet na gumamela? Diba? Naalala ko tuloy yung ni Bebe, yung roses are red, violets are blue. I am very handsome, what happened to you? Ayan, ano ba yun? Makoy Palaboy TV, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Pading Makoy Palaboy TV. Padi, kumusta naman tayo dyan Padi? Mega love shoutout naman dyan sa iyo Padi. Welcome din sa aking live streaming. Maya maglalagas na yan, kaya isako ko muna ang sakin. Sige. Oo. Si Pri sana maglagas ng mga 300. So depende lang anong oras mag-review si Lolo. Opo sir. Ganun po yun. Hindi natin alam. Jansky Vlog, keeping us also in his background. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Jansky Vlog, thank you for that sweet tamsak. Welcome po sa aking live streaming. Tep Software Truth, hello. Mega love shoutout naman po dyan kay Tep Software Truth. Ayun, ano ba yun? Bagong-bago natin na magiging kaibigan si Tep Software Truth. Ayun, bibigyan ko ng kanyang moderator function so that you can now start also making friends in my live streaming. Tep Software Truth. Ayun. Welcome to my live streaming. Hello to you. Ayun. Where you from? Tep Software Truth. Ayun. Sa lawahang puso. O diba? Tamsak dan digit sir. From Inday Dari. Wow, sana all napakaraming pandikit. Jonah, pag 1K, konti lang matira. Georgel, hello, sabi ni Johnski Vlog. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan si Johnski Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Johnski Vlog. Sir Ashuriken, maraming salamat ngayon pa lang. Ayan. Pwede ba sir na at least mga 20 seconds, pwede bang ganon? Mga 20 seconds kahaba, 20 pataas, ganon. Jeans Channel, oo, ma'am, hayaan mo ba si host na bahala dyan? Bakit ako na naman? Oo. Today guys is May 17, 2021, 6:24 in the evening. Ayun. I-type nyo lang guys ang date. Ayun. Type nyo lang. Para naman alam nyo kung anong petsa na ngayon at kung anong oras na Philippine Standard Time binababayan ni Nightbot. At kung gusto nyo malaman ang weather forecast sa mga kinatatayo nyo lang guys, mag-type lang kayo ng weather space kung saan ang location nyo po. Hindi guys hindi yung bansa, location kung saan bansa kayo ngayon. Weather space kung saan location kayo, hindi bansa ha. Mga 20 seconds yung mute sound kuya, pwede yan. Ayan. Sige. Ayun. Pwede, gusto ko yun ganun. Baka naman mga lalabs, malapit na akong mag 4 million, maawang maluwi. Kayo. Pa 4 million naman guys, pa 4 million. And kung di nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shidona at saka si Ma'am Inday Lisa TV, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating mga sisipag bigaya ng kanilang mga kayamanan sa buhay. Oo nga. Weather sa mga banana na nanganganib. Di ba pre? The banana is blowing from the south at 8 mile per hour.
Akalain mo yan. Kwait as Mitcha Vlog, Dan Tusok po host. Mega love shoutout naman po dyan kay Kwait as Mitcha Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Si Ma'am Kwait as Mitcha Vlog together with Ma'am Manang Buday. Oy, Ma'am Manang Buday TV. Kahapon, ma'am, nandun ako sa iyo. Nakaano ako, may ginagawa akong channel. Tinutulungan ko yung channel, ayun. Kay Mama ng Buday TV, guys. Sa rin kana host, ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Mama ng Buday TV, guys. Highly recommended monetized channel also yan si Mama ng Buday TV na nandito sa atin. Mga nagagandahang mga live streamer yan. Kung di nyo pa guys nakikita ang mga kagandahan ng mga live streamer na yan, aba, isa-isahin nyo na rin po yan guys na pagdididikitan. Oo nga, nang makita nyo ang mga kagandahang tinataglay ng mga live streamer na mga yan. Oo nga, maniwala kayo. Garantisado. Nandito na rin sa atin guys, one of my favorite na live streamer guys, si Ma'am AG Wargres. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am AG. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Napaka legit and organic, highly recommended monetized channel din yan guys, si Ma'am AG na nandito sa atin. O, diba? Kung di nyo pa guys kaibigan yan, napakalaking palaisdaan, napakalaking isda yan, at napakabait, napaka-sweet na live streamer. Yan si Ma'am AG Wargres guys na nandito sa atin. Kaibiganin nyo yan guys, promise, hindi kayo magsisisi as in. BJ lang ako lalabsan, nahulog bebek. Hala ma'am, ano nangyari ma'am? Ipahilot mo ma'am yung pinapahilot, yanon. Hala. Sa lawahang puso, grabe oy, nanganganib. Ma'am, tawag dito? Ipahilot mo ma'am. Yung pamangking ko, nalaglag din. Pinahilot namin, okay na siya. Sana walang ma'am, walang galos, walang kung ano man, Sana okay lang, di ba? Everything will gonna be okay, di ba? Ano pa ba? BG lang ako loves, ayun. Best host. Uy, thank you naman po dyan si ma'am. Ikaw kaya yun, ma'am. Oo nga, ang the best host I ever met, di ba? Shuriken, mga 200 subs, Kuya Uragon. Mag-premiere ako ng first ever face reveal ko. Ayun, sabi na Shuriken. Sige. Ilan ka na ba, Shuriken? Patype naman ako ng mi. Abang-abang, guys. 13 km per hour ang kunit. Sa mga banana. Okay, mag-face reveal guys. Si Ashuriken, kung di nyo pa guys nakita yan, mga kapugian yan guys. Napaka-poging bata yan guys, si Ashuriken. Oo nga. Kung di nyo pa nakikita yan guys, dikita nyo na rin yan guys, si Ashuriken. Oo nga. Ma'am Mariana Yahoo, sabi ni Pri. Ilan ka na ba Ashuriken? Patype naman ako ng mi guys. Mi, ayan. Patamsak naman mga lalabs. Sige, ako naman bahala ma'am. Oo. Yana Banana. Oy, si Bebe. Mega love shoutout naman dyan kay Bebe. Oy, Bebe. Mega love shoutout naman dyan kay Bebe. Nandito sa atin. Hanap mo ba ay murang vlogging materials? Sulit at maganda. Oy, ang ganda ng mic niya. Oy, gusto ko yung ganyang mic ma'am. As in. Oo, gusto ko yung ganyang mic. Yung malaki siya. Vlogging kit. Oh. Meron ba niyan ma'am sa Shopee? Thank you Shopee. Ilagay ko kay T9. Ayan. Ilagay ko kay T9 si Ma'am AG. Ayan. Patamsak ako guys. T1 hanggang T9. Ayan. T1 hanggang T9 guys. T9. Ayan. And baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter. Padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shidona at saka si Ma'am Inday Lisa TV. Mga 163 sub kuya. Mga 40 na lang kuya hanggang sa face reveal premiere. Ayan. Sige. Johnski Vlog, Dan full pack sa bahay mo boss. Pasukli na lang. Ayan. 163.
Sige, mamigay ako ng 1WH guys. Kung gusto nyo makita guys, mamimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken. Kapag ka naka 200 daw guys, magpapakita yan. Ang pogi niyan guys, promise, as in ang pogi ng batang yan. Yung mga naghahanap dyan ng mga papa balls, ng mga poging-poging batang-bata, o diba? Ayan, oo, magpi-face reveal na si Ashuriken kapag ka naka 200 subscriber, o diba? Mamimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken. Wag po kayo guys mag-alala, magbabalik agad-agad dyan. Oo nga. At saka sa ating guys, sa ating sponsor ng 5,000 pesos, yung makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo, si Ma'am Ina Macpre, padikit din po ako guys. Ayan. Still at stake ang 5,000 pesos na nandito sa akin. Kung gusto nyo guys makita ang 5,000 pesos nandito pa rin sa akin, hindi ko pa isinusoli kay Ma'am Ina Macpre. Mama! Sir Bok Liagas nandito na rin sa atin. Hello din po dyan kay Sir Bok Liagas. Nagbabalik natin guys na kaibigan, mga Papa Balls. Yummy Balls. O, diba? Magkakasama yan ng nila Papa Balls, Tono Bebs. O, diba? Mga Papa Balls. Hello naman dyan kay Sir Bok Liagas. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended. Monetized channel yan. At ang ganda ng boses niya. As in. Sir Bok Liagas, mega shoutout naman po dyan sa iyo. Pero Jutes. Hello naman yan. Welcome din po sir sa aking live streaming. Mahilig to magsarili talaga. Itong mamang to mahilig to magsarili. Oo nga. Pero Jutes. Hello naman dyan sa mga Jutes. Mamarin ako tayo. Walang yaka sir. Oy! Oo. Dikitan nyo to guys sa Sir Bok Liagas. Lagi na lang akong nagsasarili. Jutes para. Ano naman yun sa mapagsarili? Makasarili. Padikit ako guys kay Ashuriken. Baka naman guys, padikit. And yung mga nangangailangan dyan ng WH guys, yung mga namumula na ang kanilang mga channel. I am giving away free WH. All you have to do is to cast your like boats pala. Yun. Cast your like boats. O diba boats? Sa mga premiere. Tito Chad, ayan, sabi ni Bebe, mega shoutout naman dyan kay Bebe. Bebe, mega shoutout naman dyan sa iyo. Namiss ko ikaw, Bebe. O, diba? Wala na akong binubuli dito sa bahay. Ayan, yan si Bebe, si Yana Banana. O, diba? Ma'am Jen Gascon, ang may-ari ni Night Booth. Yung paalala ni Nightbot guys, ang di daw magtamsa kay host, di na magkakajowa forever and ever. Amen. O, diba? Sabi ni Ma'am Jen Gascon, who is in our live streaming also. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Jen. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Jen. Kumusta? Welcome back po Ma'am sa aking live streaming. Dito, Chad, behave ka dyan, sabi ni Pri. Boat. Tirano po ako ng champurado dyan. Sige. Lagay ko sa rep. M7 TV, nandito na rin sa atin guys. Keeping us also in his background. Mega love shoutout po dyan sa iyo. M7 TV. Highly recommended monetized channel yan guys. M7 TV, ayun. Welcome din na sa aking live streaming. Si Sir Aldrin Gandesa. Oy, me. AG. Ayan guys, ang may-ari kay Nightbot, si Ma'am Jen Gascon. Kaya gusto nyo magka-jowa, huwag kalimutan tamsakan si host ng bonggang-bongga, oy! Jen Gascon, mega love shoutout sa may jowa dyan. Oo nga, yung nakalimutan daw guys, magtamsak kay, sa host. Magiging Jutes forever. Jutes na nga, wala pang jowa.
Hala, ano ba itong araw na to? Oy! Oo. Ilaw naman dyan sa araw na to. Thank you, host. Ayun. Ma'am Shimmers Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Shimmers Vlog. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Shimmers Vlog. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming, Ma'am Shimmers Vlog. Ayan. Merong code sa atin guys na... Ano ba yung code ni Ma'am Shimmers Vlog? MMB1. Ayan. MMB1, si Ma'am Shimmers Vlog. Baka naman guys, ang di magtamsak, alam na this. Dan sa'yo, galing ng boses mo, Grace B. Ayon, sabi ni Ma'am Minamin KWT. O nga guys, magandang boses niya ni Ma'am Grace. Oo. Ano yan guys, si Ma'am Grace, si Ma'am Adel Sulit, mga magagandang boses niyan guys. Si Sir Boc Liagas, ayan, mga magagandang boses niyan. Si Ma'am Clara del Ilanga guys, ayon, the green grass of home. Ganon! Kumakanta yan guys, as you request. Ayaw kong, sabi... Ang saya-saya mo ngayon, host. Anong meron? Sabi naman dyan, guys, nakita ko ikaw, ma'am eh. Naalala ko si Nightboot. Sinabihan yung mga single na dikit lang ni Kuya Uragon at magka-jowa ka din, pero yung jowa mo hindi naman dikit kay Kuya Uragon. Di walang forever. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Sa bawat rules, meron yan guys na mga na mga loopholes. Mega shoutout naman dyan sa loopholes. Mega shoutout po dyan sa inyo guys. Si host, din magandang boses, diba? Sabi ni Ma'am Grace, magandang magtinda ng taho. Eto guys, si Ma'am Claridel, magandang boses niyan. As in, si Ma'am Adel, mga nagkumakanta yan. Ayun. Sino pa ba? Jo Margel. Nag-love shoutout naman dyan kay Jo Margel. Ayun. Ayun. Sino pa ba? Sino pa? Hello, Madam Adel, sabi ni Jo Margel, Ash. Ito guys, si Ashurican guys, I am giving away 1WH sa bawat didikit yan guys, road to 200. Kapag ka naka 200 yan guys, magpi-face reveal yan si Ashurican. Makikita nyo ang kapugi ang tinataglay niya ni Ashurican. Yung mga naghahanap dyan guys ng mga pupoging batang-bata pa, diba? May gatas pa sa labi. Ayan. Makikita nyo guys ang kapugi ang tinataglay ni Ashurican. Tutubuhin ko to mas pogi sa akin eh. Kanta lang host, hindi mo alam. Jasmine De La Torre, mega love shoutout naman po dyan sa bago natin guys na magiging kaibigan, kandikitan or kabarkada din guys, si Ma'am Jasmine De La Torre, Tamsak Idol. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jasmine De La Torre. Bigyan kita, ma'am, ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin, ma'am, ng makipagkaibigan dito sa aking live streamer. Or you can now start also promoting your channel in my live streaming, Ma'am Jasmine De La Torre na nandito sa atin. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kandikitan or kabarkada yan. Ayun. DS po, nangangailangan yan. Nangangamoy mukbang si host. Bakit ako na naman? Dating dikit kay Ashurican host, sabi ni Boc Liagas, mukha kang luya. Nandito rin sa atin. Oy! Hello naman dyan kay mukhang luya. Anong pa ba? Host, patukay kung sino marami magbigay, bigyan ko 100 Gcash. Ay, bigyan niyo yung Claridel. Ma'am, isend ko yung Gcash number ko, ha? Hoy, patukay. Ilan ka na ba, Ma'am Claridel? Guys, patype naman ako, guys, ng me. Sige na, M-E, me. Huwag kayo, guys, mag-alala. Ilalapag ni Nightboot ang inyong mga bahay. Ayan. Ma'am Shimmers Vlog, T7. Noted po, Ma'am Shimmers Vlog. Ma'am Shimmers Vlog, ayan. 1WH, ma'am, bigyan kita. Ayan, noted po, ayan. T7. Patype ako guys ng me, ayun. Para naman makita nyo guys ang mga subscriber count ninyo, ayun.
Okay, si Ma'am Jasmine De La Torre. Bakit ma'am dadalawa pa lang yung ano mo? Yung subscriber mo ma'am. Beerpax Gaming, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Beerpax Gaming ang pangalan. Hello naman po dyan sa iyo sir, Beerpax Gaming. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Meme, mapili, ayun. Nandito na rin sa atin guys, T1 hanggang T9. Plus T12, ayun. Walang T10, T11. Walang T10, T11, ayan. T1 hanggang T9 at saka T12, ayan. Mega shoutout naman dyan po kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Maylin Mapili. Highly recommended channel yan si Ma'am Maylin. Ma'am Maylin, also known as Meme Mapili. Welcome po Ma'am sa aking live streaming. Jasmine De La Torre. Hello po dyan sa iyo Ma'am Jasmine. I do hope guys that you are all enjoying while you are in my live streaming as you make friends to each and everyone. Ayun. Please do connect guys to each and everyone. And baka hindi nyo pa guys kaibigan ang ating super chatter na si Ma'am Kim and Ma'am Shidona tsaka si Ma'am Inday Lisa TV. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys habang nakikipagdikitan kayo. Ayun. Unahin nyo yung mga nagpapaayuda as in. At saka isunod nyo guys yung mga naglalapag ng kanilang bahay at wag nyong kakalimutan ang aking mga VIP member na may mga badge binababayan guys automatically ni Nightboot, no, di ba? Oo nga. Mega love shoutout Jasmine De La Torre. Bahay mo po, sabi ni Ma'am Grace B Vlog. Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan kayo dyan guys. Sabihan nyo ako guys kung ilan yung tamsak ang tinamsakan nyo. Ma'am Nisbeth Hanaban, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Nisbeth Hanaban. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yan guys na nakilala ko. Si Ma'am Nisbeth Hanaban, kanina lang, ayan. Ma'am Nisbeth, mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Nisbeth Hanaban. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function Ma'am Nisbeth together with Ma'am Jean's channel para naman meron na kayong mga suot-suot na jacket. Oy, panty daw sabi ni Ma'am Jean's channel. You can now start promoting your channel guys and do connect to each and everyone whenever you wanted to make friends in my live streaming. Bakit ganon? 10:50 dito pero sa dashboard sir 10:57. Ma'am, ano po kasi ma'am, si Nightboot is walang butal na nilalagay unless otherwise pa lang kayo nasa hundreds. Opo ma'am. Kapag ka nag-thousands na kayo, si Nightboot wala ng butal. Ganun po yun ma'am. Ano pa ba? Dikit Dan Jeans 2 channel. Pasukli na lang po. Sabi ni Jong Margel. Sabihan nyo ako guys. Sabihan nyo ako kung ilan na yung tinamsakan nyo guys. At kung may premiere kayo, sabihan nyo lang din ako guys. Huwag nyong sarilinin ang mga premiere nyo. Oo nga. Sabihan nyo ako, patamsakan natin yan para makapagbigay tayo ng WH. And yung nakapin sa atin guys sa taas, namimigay ako ng 1 WH sa bawat didikit dyan kay Ashuriken at kay Ma'am Ina Macpri. O, diba? Oo nga. 1 WH. Sabihan nyo lang ako guys kung sino yung dumikit kay Ashuriken. Magpi-face reveal din na daw yan guys. Makikita nyo ang kapugiang tinataglay niya ni Ashuriken. Oo nga. Promise. Dan tusok T1 279 at T12. Sir Bok, walang 79 huy. Bok Liagas T1 2 7 at 9 7 8 9 9WH. Ayan. Okay, noted. T1 to T9 guys. Ayan. At saka T12. Sa nag-shoutout sa akin, screenshot ko na kayo. Maya balikan ko para di kain lolo. Ayan. T10 dan tamsak sabi ni Ma'am Shimmers. +1 ma'am. Ayan, noted po. Ayan. On the way na daw sa iyo, Jasmine De La Torre, si Ma'am Grace B Vlog. Baka naman guys, if someone visited your channel, please do return the favor back guys. Oo. Make sure na mag-iwan kayo ng tamang bakas guys ha. Kasi ang lakas ng ulan dito sa amin. T11 dan tamsak sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Noted po Ma'am Shimmers. Plus another 1 WH. So yan. I am giving away WH guys to monetize and non-monetize channel.
Magtatamsak lang kayo guys sa mga premiere. Wala kayong ibang gagawin. Tatamsak lang kayo guys sa premiere. Ayan. At kung di nyo pa guys kaibigan ang ating super chatter, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Kim and Ma'am Shidona at saka kay Ma'am Inday, Lisa TV, ang ating mga super chatter. Ayan. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. E6 Dan Tamsak. Ayan, sabi ni Ma'am Shimmers. Plus another 1 WH, Ma'am. Guys, don't worry, leave lang kayo ng bakas dahil balikan ko kayo with tamsak at bakas din. Ayan, sabi ni Ashuriken. Mama Eileen, I am hoping guys that you are all enjoying while you are in my live streaming. Makipagkaibigan kayo guys. Oo na, makipagdikitan. At asikasuhin nyo guys ang WH nyo, monetize and non-monetized channel. Ayun, diba? Umuulan dyan, host. Opo, Ma'am Jen, umuulan dito. Ang lakas, Ma'am. Kaya nga, lakas ng ulan. T12 Dan Ramsak. O, diba? Sabi ni Ma'am Shimmers. Noted po, Ma'am. Ayan. Plus another 1 WH. T1 hanggang T9 at saka T12. Madam Simple Adventures, tamsak na sa premiere mo po at nanood ako ng ibang video doon. Ako nagbakas at kalembang. Sabi ni Ma'am Inday. Dario Vlog. Ma'am, plus 1 WH. Ayan. T8 Dan tamsak, sabi ni Ma'am Shimmers. Plus another 1. Lakas ng ulan as in. Super malakas na malakas na malakas. Thanks kapatid Jasmine De La Torre. Salamat, sabi ni Ma'am Inday. Dario Vlog. Ayun. Makipagkaibigan kayo guys. Sa bawat isa. Magtamsak. Diba? Wala kayong ibang gagawin. Ma'am Jen Gascon. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jen Gascon. Nagbabalik natin guys na kaibigan na hindi ko na shoutout. Kung hindi ko kayo guys na shoutout, mag-press 100 lang kayo guys. Oo nga. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jen Gascon. Nagbabalik natin na kaibigan guys. Si Ma'am Jen Gascon. Highly recommended monetized channel. Wala ba tayong tatamsakan dyan, Ma'am Jen Gascon? Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Sorry naman. T1, T12, kulkog na yan. Sabi ni Ma'am, Jeans Channel plus 2 WH, Ma'am. Ayan. Noted po. Uy, Ma'am, walang T11 pala. Wala ring T10. Uy, Pading Makoy Palaboy TV. Ito guys, so padikit naman ako guys sa aking kaibigan guys. Si Pading Makoy Palaboy TV. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Nandito rin yan sa Bicol. One day pupuntahan ko to si Padi ayon. Mamamasyal ako sa kanila. Ipapasyal nila ako sa kanilang mga sa kanilang mga spring resort. O, diba? Of course, Kuya Uragon, enjoy talaga namin yung LS mo dahil sa mga kulitan at tawanan na in love dito, o, diba? Sana all may mga nai-in love dito. Hello naman sa mga in love. Dan T1 to T12, host Uragon, sabi ni Bearpax Gaming. Noted po, Bearpax Gaming. Bearpax Gaming, 12 WH, sir. Bigyan kita ng 12 WH. Ma'am Nisbeth Hanaban, tamsak po, Ma'am Nisbeth Hanaban. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Nisbeth. Eto guys, bisitahin nyo rin yan guys, si Ma'am Nisbeth Hanaban. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Oo nga, napaka-sipag niyan guys, mangisda. Baka isdahin kayo niyan. Please do return the favor back guys whenever someone visited your channel, ha? Especially to Ma'am Nisbeth Hanaban. Sino pa ba? Dana din po sa nakapin host, Bearpax Uragon na yan. Plus 1 WH, sir. Dalawang suklian ko mamaya yaho sa inyo. Sabi ni, dalawang suklian ko kayo mamaya. Ayan. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ayan. Sir, tamsak po. Premiere 9 po. Natamsakan ko, sir. Eto muna gamitin ko, sir. Ha? Naka-LS kasi ako. Thank you, sir. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Ay, pabomba natin, Ma'am. 9WH, Ma'am. Noted po. Ay, pabomba natin yan, Ma'am. Oo nga. Di pwedeng di sumabog yan. Bomba, diba? Pasabugin natin yung mga dapat sumabog dyan. Oo nga.
Sir Arnel Lahot, nandito na rin sa atin guys. Mga pupoging lalaki yan guys. Si Sir Arnel Lahot. Kumusta Sir? Arnel Lahot, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Arnel Lahot. Welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, napaka-supportive na kaibigan natin yan guys. Si Sir Arnel Lahot who is in our live streaming. Sir, kumusta? Welcome din po sa aking live streaming. Apat lang yon andun sir. Dagdag na rin sa WH ko. Guys, pabomba naman ako guys. Pabomba. Yung sabog na sabog guys. As in yung sabog na sabog. Oy, ma'am, mamaili mapili. Mamigay ka dyan ng double, ay ng brat panty. Oy, at saka ng brief. Alam mo na, kapag wala kaming mga brief dyan, kung ilang minutong wala kaming brief dyan, yun din, mawawalan ka ng brat panty mo dito sa aking live streaming. Trust me. Diba? Mabuti ako meron. Hello naman dyan sa mga Mickey Mouse. Good evening host, sabi ni Sir Arnel Lahot. Ayun. Graynat Sublag, hello po. Hello naman po dyan kay Graynat Sublag. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan. Kadikitan or kabarkada din. Graynat Sublag ang pangalan. Hello po dyan sa iyo, Graynat Sublag. Bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Dito sa ating bahay. Diba? Sir, meron ka ng moderator function, jacket ikang ang tinatawag. You can now start promote your channel also in my live streaming. At makipagkaibigan. Wag po kayo guys mahiya makipagkaibigan. Wag po kayo mahiyang makipagdikitan. That is the only way to make your channel healthy na tinatawag. Thanks naman host, sabi ni Green at Sublag. Always welcome po, always welcome. Ano pa? Pabomba naman ako guys, pabomba. Yung sabog na sabog, as in, yung boom. Si Mama Eileen Mapila, ang ating napaka-supportive na kaibigan natin guys. Yung sige na guys, pasabog, as in yung bombang bomba, as in. DJ John, Sipa Remix. Mukhang puro urago nandito. Hindi po Green at Sublag. Magkakaiba po. Merong mga si Ma'am Victoria Kulubis nasa Malaysia. Si Ma'am Adel si Ma'am Adel at saka si Ma'am Claridel nasa Batangas. Si Ma'am Jonas Salundaga is in Cebu. Ayan. Si Mahal Mo'y di na ako tamsak po. Hello po. Merong 43 subscriber. Hello naman po dyan kay host. Wala tao doon. Ayun. Oo nga, pasabugin natin. Kaya nga walang tao. Yung pasabugin natin. Kaya kasi walang tao. Yung sabog-sabog. Marami magkakaiba. Si Sir Bocliagas is Tagalog yan. Diba? Mabuhok na tahong. Akalain mo yun, may tahong na mabuhok. May mukha kang luya. Saan? Di ako pinantihan, sabi ni Jesus. Hoy, mamaili, mamigay ka ng panty daw. Oy, kau ba yung kagabi host? Bumisita sa team ko. Ayan, sabi ni Green at Sublag. Saan po? Kanino po? Marami akong binisita kagabi. Green at Sublag. Marami akong binisita. Anong pangalan? Mga friend, please visit my YouTube channel. Sabi ni Mamanang Buday TV. Ito pa guys, si Mamanang Buday TV guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan. Oo nga. Nang makita nyo ang kagandahang tinataglay ni Ma'am. Si Sir Tono Bebs, my Babes Angel Vlog. Ay opo, napuntahan ko po yun. Nag-BG ako doon. Sir Tono Bebs, nandito na rin sa atin. Nagbabalik rin natin guys. Mga Papa Balls, Yummy Balls. Diba? Hello naman dyan guys, Sir Tono Bebs. Iniwan ako kanina sa kanyang live streaming. Pagbalik ko, iba na yung nagla-live stream. Sir, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Tono Bebs. Welcome back din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Sir? Name yo, sampan ma. Hayo. Uchitaw hayo Napuntahan ko yun, Sir, Graynat. So, ayun. Nakabidya ako doon. Kay My Angels Vlog. DJ Johnny sa Gyno Remix. Kanina guys, boring ako. Ayun. Inakyatan ko si Ma'am Kim and Ma'am Shidona. Sino ba? Marami akong inakyatan kanina. Kung sino-sino inakyatan ko. Kasi nangisda ako.
Sampan, yo sampan. Sana all, hayo sampan. Yo sampan, yo chen. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa How to Chen. Ingwe na yung hayo sampan eh. How to Chen. Saan na pakapin mo sa akin? Saan na pakapin mo sa akin? Ano daw yon? Kuya, kahit lagi akong magsalita ng Bisaya o magtagalog sa public, gusto ko mag-speak ng English sa public, pero hindi na lang, baka malaman nila na rich kid ako. Sana all rich kid. Mega love shoutout naman dyan sa mga rich kid. Oo. Ako hindi ako nagsasalita ng English o kaya ng ng Bicol kasi malalaman nila na poor kid ako. Oo. Kaya nagtatagalog lang ako kasi anak ako ni mother. Baka magpatay na ko ng kaldero mo. Ganun. Meron ma'am jeans on the way, ayan, sabi ni Sir Tono Bebs. Patamsak naman po, ayan, sabi ni Green at Sublag. Sige. Ano po yun, sir, ang papatamsakan natin? Ayan. Premiere in 3 days. Sige. Patamsakan natin yan, guys. Si Sir Green at Sublag. Ayan. Ilagay ko kay T10. Ayan. Ilagay ko, sir, kay T10, kay Nightboot, para naman matamsakan. Mamigay din ako ng WH sa yung premiere. Ayan. Sa bawat magtatamsak, guys, kay Green at Sublag, T10. Bawat magtatamsak, guys, kay T10, mamimigay ako ng 1 WH. Nantusok T10. Halo? Sana all, ang bilis. Sammy Angeles, mega love shoutout naman po dyan kay Sammy Angeles. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Ay hindi pala, bagong-bago natin na magiging kaibigan na yun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Sammy Angeles, ay ma'am pala, ayan, Sammy Angeles. Mamigyan kita ng iyong moderator function po, ma'am Sammy Angeles, para naman pwede ka na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am Sammy Angeles. Thank you also for that sweet thumbs up and welcome also to my live streaming. Thanks naman, host. Always welcome po, sir. Always welcome po. Grey Nut Sublag. Highly recommended monetized channel yan, guys. See? Grey Nut Sublag. Guys, namimigay ako ng 1 WH, guys, sa bawat didikit kay Shuriken. Kapag ka naka 200 yan, guys, tinutulungan ko kayo, guys, na makita nyo ang kapugian, tinataglay niyan, guys. Kasi kapag ka naka 200 subscriber yan, magpi-face reveal na daw po yan, guys. Nakita ko na ang niyan, guys. Ang kapugian, tinataglay niyan. He is my friend in my Facebook, guys. Oo. Napakapoging bata, guys. Yung mga naghahanap ng mga papa balls na batang-bata, may gatas pa sa labi, o diba? So, Chipmunk Boys ka nga po. Ayan. Oy! Nagre-request yung aking pamangkin mag-Chipmunk Boys daw ako. Sige. Hi, baby. Diba? Nag-chipmax na ako. Kumusta naman tayo dyan, baby? Bakit? Pag nag-chipmunks boys ba ako, may mangyayari. Yay! Uy, tuwang-tuwa si Bebe. Mega nag-shoutout naman dyan kay Bebe. Haha! Bala ka dyan, Bebe. Iniwan mo ako dito. Wala na akong binubuli. Ang pangit na to. Hello po dyan sa inyo. Oy, Sir Bokliagas, bakit tuwang-tuwa ka dyan? Ano bang pinagsasabi mo dyan, sir? Oy, ha. Ano bang lingwahe yan, sir? Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan ang ibig sabihin yan, sir. Linawin mo yan. Wala yan sa dictionary. Bagay sa'yo, host. Kalain mo yung pinagsasabi mo, oy. May nasa dulo, letter H. Ang cute ng boses. Isa rin ito. Nagsasalita ng mga di ko alam ang ibig sabihin. Ano ba ang ibig sabihin ng ha? Ma'am Angel Ray, nandito na rin sa atin, guys. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Angel Ray. Nagbabalik natin na kaibigan. Napaka-supportive na kaibigan natin yan, guys. Ang ganda niyan. At ang bait.
Yan si Ma'am Angel Ray. Hello po dyan sa'yo, Ma'am Angel Ray. Mega shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am. Welcome po sa aking live streaming. Malit ang boses tapos Jutes. Saktong-sakto. Mala ka dyan! Being funny. Sabi daw ni Bok Llagas na bagay daw yung chipmunk sa boses mo. Oo nga. Bala kayo dyan. Oo. Siya nga, nagsasalita ng ha. Hindi ko alam yung ibig sabihin nun. Wala naman yun sa dictionary. Ay, bebe! Tuwang-tuwa ka na naman yung bebe, oy. Pwede bang sumangot lang na emoji? Saan ka sa Bicol host? Ayan, sa Albay po siya. Tumatanggap kami ng bisita kami. Reynard sa vlog, gandikit po, full pack. Ay, mga bakulaw. Nag-iisda. Ma'am Nisbet, thank you po man sa'yo, Ma'am Nisbet. Oy, thank you po, Ma'am Nisbet Hanaban. Thank you also for keeping me in your... thank you also for tuning into my live streaming po, Ma'am Nisbet Hanaban. Ay, dana daw sa'yo si Ma'am Live TV, Ma'am Manang Buday. Paano yan? Nakapag-chipmax na tayo. Only got it on you and it's all so Yung isang ha daw kuya is equal to 1 emojing ano halo ay sige okay sige po noted po layo lahat ng babalikan ko rin po kayo full pack po yung mga malalaking bakulaw. Ito, Chad, gusto mo po ng sushi? Ayoko. Ayoko. Masipag si Seth Tono ngayon. Sana all. Nga. Ay, Papa Balls, ano ba nangyari sa'yo? Namumula, besh. Manang Buday, dan full pack sa bahay mo, madam. Pasukli na lang po, tiwaya. Ayan, sabi ni Joma Jane. Ayoko ng sushi. Madami tayo dyan na sushi. Sus Mariuship. Oo. Ano pa ba? Oo. Wala na ba akong gagawin? Tito Chan, i-challenge you na Chipmunks Boys hanggang sa end ng live mo po. Ayan, sabi ni Yana Banana si Bebe. Ay, wag mo akong dyan challenge. Ay, baka mamatay kayo sa makakatawa. Diba? Natawa ka rin, host. Saan po? Saan? Nakasimangot ako, ma'am. Nakasimangot. Nakita mo? Oo. Simangot ako. Oo nga. Reynard sa vlog, dam sa Kalembang all po. Pasukli po sa main ko, please. Thank you. Oh, thank you. Chokle. Ay, magsukle. Cool. Manukli. Cool. Kahit hindi ako nakakain ng sushi, basta may bulad, busog na. Ayoko din ng bulad. Oo, pur lang ako, pur. Hindi ako 5. Oo. Alaman lang. Sapat na sa akin. Sige po, noted kayo lahat po sa akin. Babalikan ko kayo mamaya. Painitin muna natin. Sabi ni Greenat sa vlog. Naka-record kayo sa logbook. Ay, may logbook pang nalalaman tong mga to. Meron ako ditong tubo. Pili kayo. Maliit, malaki. Pag maliit, latay. Pag malaki, kumatos. Sir J Vlog TV, mega love shoutout naman po dyan kay Sir J Vlog TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. J Vlog TV ang pangalan. Hello po dyan sir, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Bigyan po kita ng iyong moderator function, Sir J Vlog TV. Para naman makapagsimula ka na rin dito makipagkulitan.
Dikitan. What's up, Lodi? Hello po dyan sa'yo, Sir J-Vlog TV. Kumusta, sir? What's up, mga J? O, diba? Makapogi vlogger. Hell, host. Patambay ako. Wow. Hello. Hello po dyan sa Sir Makapogi vlogger. Ito guys, mga popoging vlogger. O, diba? Kung di nyo pa guys nakikita ang kapogian tinataglayan niya ni Makapogi vlogger, aba, bisitahan nyo rin yun guys. Tubuhin ko to eh. Mas pogi sa akin eh. Jacket. Ayoko nga. Uwe. Ayoko. No. No. Ang kulit. Kain po tayong lahat. Oh. Sige. Ha. Nakakatanggal stress ang boses mo siya. Ha. Natutuwa talaga ako. Ha. Sige. Okay. Host, may bago ako kanina. Baka naman po, salamat. Anong bago dyan, ma'am? Oo nga. Ano yun? Bulong mo sa akin. Sige na. Huwag ka mahiya. Promise. Di ko pagsasabi. Oo nga. Ano yung bago dyan, ma'am? Sige na. A day in life, mag-grocer ako nito. Na lang ang inabutan ko. Saan yan, ma'am? Bakit walang stock? Oh, padikit naman guys, padikit. Patamsak din ako guys kay Ma'am Angel Ray. Mga lods, palablab naman bahay na to. Ako na bahala, babalik sa inyo. Legit. Punta muna ako kuya, kain muna ako nandito. Sige. Ay, Ma'am Grace! Uy, Ma'am Grace! Uy, Ma'am Grace! Ano bang ginagawa mo, Ma'am Grace? Uy, nagpapakulay ka dyan. Thank you naman yan kay Ma'am Grace. Ma'am Grace, thank you also for joining my community. Actually guys, yun ha, English yun, English. English. Ayan, actually, si Ma'am Grace, VIP member ko yan. Mag-ring nyo man o hindi, VIP member yan. Uy. Ang kulit na. Ha. Daghang salamat po, love you all. Ayan, sabi ni Ma'am Angel Ray. Okay guys, padikit naman ako guys kay J-Vlog TV. Maluoy. Sige na guys, padikit naman ako guys kay J-Vlog TV. Na nandito sa atin. Eto, nagbababa siya ng ganyang bahay guys. Si J-Vlog TV na nandito sa atin. Baka naman, maluoy guys. Ayun, maluoy. Ano bang nangyari kasi, oy? Sira-sira ang mga cellphone nyo guys. Nakakarinig kayo ng kung ano-anong mga boses dyan sa inyong mga cellphone. Paayos nyo yan guys. Ipaayos nyo yan. Oo nga. Ipaayos nyo yan. Nagkakasira ng mga cellphone nyo kung ano-ano naririnig ninyo. Oy, bumalik na sa normal. Oo nga. Haha. Konti pa subscribe ko. Pa-support ko. Ayan. Sabi ni J-Vlog TV. Danpul pa kay J-Vlog TV. Sabi ni Ma'am Grace B-Vlog. Sir J-Vlog TV, sipagan mo sir, mangisda sir, sipagan mo kasi mostly ang mga nandito, mga nakasupport is puro mga monetized channel. Actually, nakasupport. Kung uunahan mo sila, ayun, magbabalik yan sa iyo 100%. Oo nga. World Travels Dan, sabi ni sa Live TV. Mga pogi vlogger Dan Pasukli, sabi ni Sammy Angeles. Baka naman guys, bakas po para makabalik ako. Huwag nyo na guys antayin na huwag nyo nang antayin na kayo yung unahan ng unahan. Kasi may mga guys, may mga nag-aantay lang din. Lahat kayo nag-aantayan ng unahan. So, walang mangyayari niyan sa inyo. And, kung ayaw nyo manguna guys, magdikit guys sa bawat isa. Ito, unahan nyo guys, mga premier. T1 hanggang T10. T1 hanggang T10 at T12. Ayun. Walang T11. Ayan. Patamsak naman ako guys. Patamsak. T1 hanggang T12.
Ayun. Namimigay ako ng bawat tamsak nyo guys is mamimigay ako ng 1WH sa bawat tatamsak nyo sa Premier. At kung di nyo pa kaibigan ng aking super chatter, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa aking super chatter. Binababayan guys ni Nightboot BG lang. Oo, si Mama Ate mo nag-iimpake yan ng kanyang ng kanyang balikbayan box. Luis Pulpakdan, pasukli na lang sa akin, munting tahanan na binababa. Salamat ayon. Sabi ni Maka Pogi Vlogger. Ayan. Sino pa ba? Ma'am Grace, maraming salamat po dyan sa iyo, Ma'am Grace. Dan Pulpak, J-Vlog TV, ayon. Si Sir Aldrin Gandesa, ito pa guys, dikita nyo na rin to guys, Sir Aldrin Gandesa. Napaka-supportive ever since, ayon. Nakita ko kung paano lumaki yan guys, si Sir Aldrin Gandesa. Nakita ko how his channel grow. How he managed to make his channel grow that fast, diba? Si Sir Aldrin Gandesa, umulan na naman. Ang lalakas ng ulan. Ang sarap mag-red horse, diba? Ang sarap mag-beer. Diba? Mga isang can, ganon. Tsaka malamig na malamig. And then, meron kang barbecue, ganon. Sige, bumuhos ka lang dyan. Magbibir ako, ganon. Parang ganon lang. Ma'am Angel Ray, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Angel Ray. And sa mga hindi pa guys nakakadikit kay Ma'am Angel Ray, dikitan nyo na rin po yan guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel po yan guys. Si Ma'am Angel Ray. Ayun. Samida na ako sa iyo. So beautiful girl. Oo nga. Lakas ng ulan dyan, sir. Opo, sir. Lakas ng ulan dito guys. Ito guys si Maka Pogi Vlogger, di ba? Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan guys. Oo nga. Si si Denlex, ayan. Denlex, ayan. Si Maka Pogi Vlogger, kung di nyo pa guys nakita ang kapugian niya. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. Baka may mga katanungan kayo dyan guys. So, sa inyong mga channel. Nagtatanong sa akin kung ang copyright claim ba is hindi kayo ma-monetize dahil sa copyright claim. Mali po yun guys. Sino mang nagsabi niya ng mga live streamer na ang CPR is hindi kayo ma-monetize, nagkakamali po kayo based on community policy. Once na hindi kayo nag-commit ng copyright strike, okay lang po ang CPR as long as na hindi kayo ma-copyright strike. Ayan. Ma'am Sol Biha sa vlog na nasa harang guys. May galap shoutout po dyan kay Ma'am Sol. Ma'am Sol, kumusta? Highly recommended monetized channel all the way from Taiwan din yan guys. Ma'am Sol, kumusta naman tayo dyan Ma'am Sol? Dansa na kapin host. Ayan. Ma'am Sol, bigyan kita ng 1WH Ma'am Sol. Sol Biha sa vlog. Ayan. 1WH sa bawat didikit guys na nakapin. Ayun, 1WH, I am giving away 1WH. And meron tayo guys na 10WH, T1 hanggang T10 at saka T12. Ayun, 11WH guys, 11WH ang ipinamimigay ko sa mga monetized and non-monetized channels. Ma'am Simply Ann Ventures nandito pa rin sa atin guys. Ma'am Simply Ann, maraming salamat naman dyan sa'yo Ma'am Simply Ann. And si Ma'am Kim and Ma'am Shidona guys, baka hindi nyo pakadikitan guys. And si Ma'am Inday Lisa TV, ang ating mga super duper chatter, di ba? J-Vlog, dan sa nakapin host. J-Vlog, bigyan kita ng iyong 1WH, ayan. Para kay J-Vlog, ayan. 1WH, Ma'am May Vlog. Ay, si Ma'am May Vlog, nangangailangan. Ma'am May Vlog, 12WH. 1, 2, 3. Ma'am Maylene, may utang pa ako sa iyo ma'am na 5WH. Ayan, 5WH, yung nakaraan. Salamat host, ayan. J-Vlog TV pala, Vlog B TV, ayan. Bigyan kita ng 1WH, sir. 1WH, ayan. Sa bawat tatamsak guys ng premiere, sabihan nyo lang ako kung ilan yung tinamsakan yung premiere. Ayan, 1WH, each premiere na tatamsakan nyo. Oo nga.
may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. Si Sir Green at Sublag. Mega love shoutout naman dyan sa mayaman. Namimigay ng ayuda sa buhay. Sir Green at Sublag, thank you for that amazing super chat, Sir Green at Sublag. Ito guys, ay ibababa natin ang kanyang bahay guys. Green at Sublag. Kuha lang ako ng ano. Mabubukan ang aking pagtulon ay mas narasa bagong tanim ko tignan ako. Tingkaong natanan, pati ang balayan. Waray na bilingan, waray ko maging karagan. Nanguwakan ako, nganan akong paa. Agihan ako, hindi ka lang na marasa. Tulutan akong t-shirt na akong Hanap lang ako guys ng at least minute video yon. 1 minute video yan. Hanap lang ako. One, two, three. Wala ka ba sir na at least 1 minute dito sir na video? Wala pa lang at least, guys, gumawa kayo ng at least 1 minute video guys para mas mabilis ang dikitan sa inyong mga channel. At least 1 minute, di ba? 1 minute pataas. Kasi yung second video is hindi na guys po pwede. Ayan. Hindi na part ng YouTube Partner Program eligibility tinatawag. Hindi na monetize ang second video. Kaya minute video naman tayo guys. Part ng YouTube Partner Program eligibility yan guys. All you have to do is to finish what you visit Ito ang pinakamaiksi mo 5 minutes sir. Wala ka bang ibang at least 1 minute mga intro? Ito ilagay natin 5 minutes to guys. Kailangan yung tapusin. Gumawa kayo guys. I am asking you to magbaba kayo guys ng 1 minute lang pataas ha. Ilagay ko muna kay Nightboot guys ang ating super chatter. J. Jonel sa Gyno Remix. ikaw ang goyang geleng-geleng. Goyang bersama musik dari Hendro Egeng. Gaya sama-sama dengan dia kita kupas. Tidak ikuti irama musik gaya yang berbeda. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan. Kita mulai goyang geleng-geleng. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan. Kita mulai Guys, please do connect our super chatter as si GNV, si Sir Green at Sublag na ibinababa ni Nightboot ayon. Baka naman guys, patamsak naman ako guys. Padikit ako guys kay Sir Green at Sublag. Ayun, binababa yan guys ni Nightboot. Iwan lang po kayo ng bagas, babalikan ko kayo, wagas, noted po kayo lahat. Ayan, sabi ni Sir Green at Sublag. Uragon pre, nag-start na ang T5 si Ma'am Atimon. T5 guys, pabomba din ako guys, T5, ayan. Sige, pabomba guys, pabomba ako guys ng T5. Baka naman. berbeda. Angkat tangan kiri, Pabomba naman ako guys, pa-support ako guys. Meron host 1 minutes yung salitang Bicol. Ay, hindi ko nakuha. Hindi ko nakita. sama-sama. Asan ba si T5? Oy, si T5 ayaw ilabas ni Nightbot. Oy, ilabas mo ang Pre, 4 lang natamsakan ko. Oy, si Mamay Vlog. Sige, 4. Oy, bakit ayaw ni Nightbot magbaba? Oy, ibaba mo Nightbot diyan. Walang iya ka Nightbot. Oy. Oy, ano ba nangyari kay Nightbot? Dan sa Lodi na nakabakas pa. Ayan. Oy, ano nangyari kay Nightbot? Oh, ayan na. Pabomba ako guys. Pabomba naman ako guys. Ito, nakapin sa taas. T5 pangit mo Nightboot. Pabomba ako guys sa bomba. Ayun, yung nakapin sa taas. Ayun. Sinabihan ni Pri ng pangit. Harang.
Pabomba naman ako guys, pabomba. Go, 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 as in go. Ayan. Lamon pa more. Si Ma'am Inday Dario Vlog at saka si Ma'am Atimon Vlog. Lumalamon. O, diba? Hala. Hala si Ma'am Inday Dario Vlog. Subok pa more. Host, paayuda naman dito bahay mo. Bahay ni Denlex Official Vlog. Ayan. Kumain lang po ako. Wala na yung chipmunk boys mo kay Nes. Ayan. O, bebe. Oo. Host, paayuda naman dito. Bahay ni Denlex Official Vlog. Ayan. Oo ba, sir? Oo ba, sir? Wala namang problema yun, sir. Hanapin ko nga si sir. Ilan na ba ang ano mo, sir? Denlex Official Vlog. Ilan na ba yung WH mo, sir? Denlex. Tulungan kita sa WH mo din, sir. Huwag ka mag-alala. Hanapin kita. Denlex Official Vlog. Oo nga. Ayan. Sige, sige. Uy, kaka 1K mo lang. Kaka 1K mo pa lang, subscriber. Ayan. Ilan ba ang video mo? Ayan. Play all. Let's check your video. Kung ilan yung video mo. Ayan. Meron kang 63 na video. Ayan. 63. Harlem, tamsak ayun. Ma'am Adel, nandito pa rin sa atin guys, si Ma'am Adel. Wala, lakas ng ulan dito sa amin. Harlem, mega love shoutout naman po dyan kay Harlem. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Harlem. Harlem, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Sol Bihasa, dan po nakatamsak back at bakas ate yung na-watch mo na video galing sa akin na tabon yung mukha ko shy po ako noon. Tamsak Nes. Lakas ng ulan dyan pre. Oo nga, 180 WH host. 180 pa lang. Bahala ka na host. Ayan. Sige, bigyan kita ng Ay, naka-friend naman tayo, di ba? Ano na yung mo, sir? Ano na ba yung Facebook mo? Ibigay ko sa iyo yung yung resibo. Ito, ayan. Ito, bigyan kita ng meron kang 63 video. Ayan, bigyan kita ng playlist, sir. Huwag ka mag-alala. I-send ko sa iyo. Okay. Anyway, so much for that. Ayan. Ano na ba? Maulan dyan, Sir Uragon. Dito mainit naman. Dito sobrang init. J-Vlog TV dan tamsak baka at may bakas din na idol. Sabi ni Sir Ashuriken. Baka mag-tornado na sa labas, kuya. Bala sila dyan. Lakas ulan na. Oo nga. Ayun, Sir. Sir, isinend ko sa iyo yung playlist ko sa iyo. Huwag ka mag-alala. Bigyan kita ng playlist. DS May, ayun. Sobrang ulan dito guys, as in sobrang ulan, sobrang lakas.
Masih sayang jongana Oselia pakit Shoutout J Vlog ayon. Harang sir, sabi ni Sir Aldrin Gandes. Sa Simanang Buday, make friends please visit. Ayun, ano po yung equivalent sa 1WH kuya? Ano, ang equivalent sa 1WH is lahat ng premier na tatamsakan nyo. Ayan, binababayan ni Nightboot guys. Bawat premier na tatamsakan nyo is equivalent to 1WH. O, diba? Sayang naman. Telemet sa lahat ng mga pumunta sa premier ko. Ayun, sabi ni ano. Tapos na ang mukbang sir host. O, si Ma'am Inday talaga doon ang nakarami. Si Ma'am Ate Manvlog pa isa-isa lang. Siguro busog pa nagmukbang yan. Si Ma'am Inday talaga. Nightboot, salamat, sabi ni Ma'am Angel Ray. Ayun. Hoy, ang laki ng bahay. Tuwang-tuwa talaga si Ma'am Inday Dario. Si Ma'am Inday Dario talaga yung sunod-sunod yung sugo. Nakita ko yun. Nagutom ako doon, sir. Napansin ko nga po. Tito Chad, si Mama po ang nag-charge ng iPhone 6 na yan. Nagutom ako doon, sir, urag. Oo nga, naka-charge na siya. Ano pa ba? Makapogi vlogger, mega love shoutout din sa iyo, idol. Sabi ni Sir Ashurike, nagkain ako host. Sige lang po, sir, sige lang. Mukbang nga, di ba? Sorry na talaga, Ma'am Inday. Oo nga, mukbang nga naman. Kailangan marami kang kakainin. As in, nga naman. Mukbang nga naman yun. Kasi hindi mo matatawag yung mukhang, hindi mo matatawag na mukbang yung mga, tingi-tingi lang ng konti. Patikim-tikim na, hindi mo matatawag nga naman talaga. Sorry na talaga, I stand to be corrected naman talaga. Mag-thank you ka po sa pinakamabait mong kapatid. Thank you naman dyan sa pinakamabait kong kapatid na iniwanan yung aking cellphone na nakatiwangwang na 62% charge. Thank you. Sa kalam yan si Inday Dario Vlog. Ma'am, si Ma'am Ate Mon talaga nagsakalam nun. Hindi ako. Hello kapatid yan na banana, ma'am. Super maliit yan. Ang aking pamangkin na si Bebe. Ayan. Kaya if malakas yung ulan at hindi po kayo nag-ELS, I recommended mag-movie marathon po kayo. Ako hindi, kumukuha ako ng isang kanang beer. Isang kan lang. Yun lang kaya natin. J-Blood TV. Grenatsu, pulpak dan pasukli na lang sa akin. Salamat. Sabi ni Makapogi Vlogger. Sino pa ba? Paano pag brown out, ma'am? Sa amin talaga, nagba-brown out naman talaga. Pero ang aking computer, hindi ko nagagamit kasi, naka-solar naman talaga kami. Pwede kong gamitin yung aming internet. Ang aming internet pag brown out is, tuloy-tuloy naman talaga. But then, ang tanging problema ko is kapag nag-live streaming ako, na cellphone lang ang gamit ko, na wala akong gamit na ibang gadget, hindi ko maidadrop ang inyong ang inyong mga premiere kasi cellphone lang talaga ang gagamitin ko. Talo ng kapag may computer ako na nasa harap ko, eto ang aking computer na nasa harap, ayan. Naipo-program ko kay Nightboot ang inyong mga premiere. Talo ng ganon. Tito, sabi ni Mama, ang mukbang ba ibig sabihin mukhang bangag? Hoy, ang mukbang daw ang ibig sabihin is mukhang bangag. Ha. Diba? Ang ibig sabihin daw ng mukhang is mukhang bangag. Wow, may pa-solar pa talaga ang... Hindi naman, sir. Hindi naman po. Yung lang naman yon yung packet wifi ang naka-solar.
Ma'am Angel Ray, thank you naman po dyan naman for keeping me in your background. Ayun. Thank you guys. 30 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Makipagkaibigan kayo dyan guys, makipagkaibigan kayo. Hindi na din lang siguro ako matutuloy. May ipoprogram akong isang computer doon sa sa crossing namin. Ayan. And parang tinatamad ako lumabas. Ipagpatuloy na lang natin. Akala ko may solar sa bahay nyo. Oo naman, meron naman talaga. Pero ang kaya lang na kayang i-drive yung isang cellphone lang. Kayang i-charge. Oo. Hindi, meron naman talaga guys na naka-solar naman talaga kami. Yung may solar system dito. Solar system. Meron guys sa amin na solar naman talaga. May solar energy kami dito guys na ang kaya lang dalhin is ilang mang ilaw? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ilaw. Buong bahay may ilaw and yung aming Sa Gyno Remix. yung aming router ayun. Solar system. Si Mama po yun. Sige. Buong bahay namin, may ilaw naman talaga. May-ari yan si Prina. Mahal ang solar panel. Opo. Hindi, ang nag-invest naman talaga ng solar panel namin is yung aking kapatid. Yung mother ni Yana Banana, di ba? Yan ang sponsor dito sa aming bahay. Sir Host Uragon, out na ako. Akyat na ako sa second floor. May mumu na doon. Salamat ng marami. Ma'am Inday, thank you naman po, ma'am, for tuning into my live streaming also. Ingat ka din, ma'am. May mumu dyan. Wala ka dyan. May solar panel kami, sir. Di lang kami maalam magkabit. Ayun. Ma'am, anong ginagawa ng YouTube? Oy! Ito talaga si Ma'am Grace. Tubuhin ko rin to. May YouTube. May YouTube. Pare ko, andito si Munera. Libre lang yun, Ma'am Grace, ang solar system nasa saya. Hoy, buisit ako sa Buisit ako guys sa module. Ang math, ang English, ang science. Puro mga mother tongue. Diba? Sabi ng aking pamangkin guys, sabi ng nanay ng aking pamangkin guys, ang Tagalog ng mother tongue is tangina mo. Sinabi mo ba pre, mother, dila daw uy. Oo. Ang mat talaga sa akin kuya, yung pinakadim. Ako din, promise guys. Honestly, ayoko ng mat talaga. Ako ang taong walang kwentang, di marunong magkwenta. Walang kwenta sa mat. Oo nga. Pare ko ipunta sila sa hospital. Ayun. Tagalog ang module pati mat. Oo nga, bakit ba tinatagalog? Dapat kapag math, English, science is it should be English language. Para naman natututo yung mga bata, di ba? Nasa tabi si amo ko, kakaalis niya, bakit pare ko yati mo nilagayan? Oo nga, tinatagalog nila. Ano ba ito? Mega love shoutout naman dyan sa mga Tagalog. Pero sa bagay, gano'n naman talaga guys. All over the world, ayun. But they have to, they focus on their mother tongue, di ba? Kahit nga Chinese, kahit sa Taiwan guys, lahat ng subject nila is puro Chinese. And then kapag gusto nila kumuha ng English course, kukuha na lang sila ng English course. Favorite ko yung math dati, pero pag ngayon parang masabi ko na lang na matangina nila, na jologs ako doon sa mat ng kapatid ko.
Sir Lester Ombrog Vlog, thumbs up dan mega love shoutout naman po dyan kay Lester Ombrog Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Lester Ombrog Vlog ang pangalan. Sir, kumusta? Welcome back sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys. Nandito sa atin, Daisy Shetty Channel ang pangalan. Mega love shoutout naman po dyan kay Daisy Shetty Channel. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also so that you can now start making friends also in my live streaming. Ma'am Daisy Shetty Channel, o diba? Daisy Shetty. Hello po dyan sa iyo, Daisy Shetty Channel. Welcome back ma'am sa aking live streaming. At nalaman din namin na may math na din sa science. Halo, ayaw ko. Sir, I love math. Mas lalo na may pink na playing. Ang ganda ng math kapag ka-pink. Ang kulay. Sana all pink na flying. Kaya kung totalin, kaya niyang totalin daw. Kung lahat ng mga lumilipad. Hello naman yun sa mga total ng mga lumilipad. Walang iya. Sendan ba naman ako nga question sa messenger ng walang solusyon. Diba? Yung pamangkin ko guys, sinisend, may group chat sila, yung mother ko. Sinisend doon sa group chat kung ano yung tanong. Tapos may mga may mga module na, may mga summative test na kapag ka sinerox copy, yung isang question hindi na si Xerox copy, hindi na po photocopy. Ayun. Kaya kung walang question, walang sagot, libre. May galap shoutout naman dyan sa questionnaire na hindi na uubos i-photocopy. Sir, I love math. Hello po Ma'am Adel, sabi ni Daisy Shetty. Agoy, baka mag-anak na pari ko'y Atimon Vlog, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. M7 TV guys, nagbababa ng kanyang bahay. Ayan, sino pa ba? Tito Chad, naalala ka na naman po ulit yung tinanong mo po ako na gaano na kalaki ang isda nung pinakain. Tapos po ang sagot ko, dambuhala na. Oo nga. Sir, seryoso, ano daw po yun, ma'am? Sir, seryoso, din sa module Uragon. Ano daw po yun, ma'am? Sir, seryoso, na din sa module, ayun. Opo, ma'am, nagmo-module ako, dalawa pati, si Bebe at saka si Pogs, pinagmo-module namin. And then, meron pa guys na arts, ayun. Sabi, nakalagay doon sa arts, kumuha ng mga dahon at kung ano-anong sanga, gagawin yung mga ano ba yung tawag doon? Yung iaano daw sa mga color ba yun? Yung ididiin mo sa color tapos gagawa ka ng mga kung ano-anong mga shape sa ano. Ang ginawa ko, yung Pilox na pang yung Pilox na pang spray ko guys, yung pang paint ko doon sa pinagawa kong computer rack, yung Pilox. Pinagdidiin ko yung mga pinagtitape ko yung mga dahon-dahon. Tapos in-spray ko lang ng Pilox, mas mabilis. Tapos tinanggal ko yung dahon. Arts na yon. Diba? Ako host kanina nag-module ako. Ayan. Seryoso ka din sa module. Sorry, mali type ko. Kain ako na. Sige lang po, Ma'am Adel. Sige lang po. Buti anak ko nasa kinder pa. Yan. Sabi ni Ma'am May Vlog. Puro gano'n po, gumagawa kanina niyan pang tatak. Oo nga po, Ma'am. Yung gagawin mo, yung itatatak mo yung mga ididiin mo sa kulay, tapos ang mga color, tapos itatatak po sa coupon band. Ako hindi ko idiniin. Oo, ginawa ko, yung mga dahon, ang itinape ko doon, tapos in-spray ko ng Pilox. Ayun. Tapos tinanggal ko, ayun, arts na siya. Ang ganda pa. Diba? Utak lang yun. Pero mas na-stress ako sa mga kapatid ko. Huwag ka ma-stress, pre. Nag-module si host.
Opo ma'am, kasi yan si Bebe ayaw mag-module. Kapag nagmo-module dito sa amin guys, no gadgets at all. Ako lang ang pwede mag-gadgets, o diba? Yung dalawang bata is tinatanggalan ko ng gadgets. Hinuhugot ko yung saksakan ng kanilang mga smart TV, and then kinukuha ko lahat ng kanilang mga gadgets at mga remote control, o diba? Para mag-module sila. Sir Ora, exit muna ako ha. Thanks much sir. Ma'am Simple, ayun. Thank you po dyan sa iyo ma'am. Tito Chad, alam po ba na ang boses mo ang ganda sa YouTube? Para kang nagtitinda ng taho sa umaga. O diba? Taho! Yana Banana, shout out sa iyo. Ayun. Ayan guys, si Yana Banana, pamangkin ko yan. She's 9 years old only. Ayun. Yan ang nagmo-module si Yana Banana, si Bebe. Pre, may katapat ka na sa buli. Binubuli ako ng sarili kong pamangkin eh. Hindi na yan makakauwi dito sa bahay ko. Oo. Paghuhugasin ko yan ng napakaraming plato. DJ Jonel Sagayno Remix. Little Ora Pulpakdan, pasukli na lang sa akin. Munting tahanan na binababa ko. Salamat. Sir, si Little Ora sa akin po yan guys. Si Little Ora, may second monetized channel account yan. Natuto na pre. Oo nga, natuto na. Uragon, magka-age pala si Tasha at si Bebe. Opo ma'am, 9 years old na siya. Si Bebe. Nasa grade 3. Yun ang ginagawa namin. Bahala ka na host. Opo sir. Naka-playlist ka naman dito sa akin sir. Huwag ka mag-alala. Bigyan kita ng one full playlist. Aldrin Gandesa dan sa Premier and Sunflower, sabi ni M7 TV. Yeah. Una sa elementary, akala ko ang methods na gagawin lang namin sa buong math addition na 1 plus 1 equals 2. Pero ang math naging hindi na maintindihan. Ayoko talaga ng algebra, ayoko ng calculus, ayoko ng mga geometry. Ayun. Gusto ko lang yung simple MDAS. Yun lang talaga ang alam ko. Pero kapag ka mga x squared times x squared plus no thanks. Ayan. Galit na galit yung nanay ko noon. Hindi ako kinibo hanggang sa mag-graduate ako. Hindi ko rin siya kinibo hanggang sa graduate ako kasi isang araw when I was in college guys, ayan. Yung loko-lokong kaklase ko guys is pumunta dito sa bahay namin. Abay, sabi ba naman na, asan ba si Uragon? Bakit hindi pumasok sa klase? Lagi yun nagka-cutting classes. Pero ang hindi alam ng aking mother is, pumapasok talaga ako. Niloloko lang siya ng aking classmate na pumunta dito kasi kukunin nga namin yung project na ginawa ko para sa kanya. Ayan. Niloloko, hindi ako naabutan dito. Yun ang napagtanungan yung kapatid kong pulis at saka yung mother ko. And during that time, nagalit sila kasi nag-i-enroll lang daw ako at hindi naman ako pumapasok. Pero ang totoo nun, pagka calculus na, pagka geometry na ang aming subject, talagang ayoko ng subject na yon. Sa lahat ng aking subject, yun lang talaga ang ayokong ipasa. Kahit anong mangyari, ayokong ipasa. Ang nangyari, pasang-awa ako. Oo nga. Because I just don't like math. Trust me. Buhay na buhay ako dati sa high school. Math ngayon, naiba na ang mga formula. Host, exit muna ako. May gagawin lang ako. Sige lang po guys. Sige lang. Ano pa? Okay guys, magtamsak kayo. 7 minutes na lang ako guys. 7 minutes na lang ako. Baka naman. 7 minutes na lang ako guys. Magsisimula na rin yan si Pre. Ayan. Ma'am Atimon Vlog, hello po. Ayaw din po sa iyo ng Matito Uragon. O diba? Oo nga. Ayaw din sa akin ng mat talaga. DJ Jonel Sagayno Remix.
Sabi ng Matt, I don't care. Oo nga. Ang bobo ko talaga sa Matt, as in, ang bobo ko, di ba? Mama Atimon Vlog, dikit kita. Suklian mo na lang po. Salamat. Sabi ni Daisy Shetty Channel. Ayun. Makipagkaibigan kayo guys. Makipagkaibigan. Sige na, sige na, sige na. Sige na, please. As in. On the way kay Pogi. Ayun. Sabi ni M7 TV. Totoo talaga kuya no, na kung walang ingay sa classroom mo, parang hindi na classroom. Oo. Kapag hindi maingay yan guys, ano yan? Silent place. Library ang napasukan mo. Hindi classroom. Ate Mon T10, thank you, host. Ang bait ni host. Ayan. Guys, sabihan niyo ako kung ilan yung mga tinam sa kanyo, guys. I am giving away W8. Sabihan niyo lang ako kung ilan, ha? Isang bagsakan lang kung ilan. Ang ilan niyo ay ang tinam sa kanyo. Suklihan ko ng 1 WH bawat tamsak niyo. Oo nga. Sa Gyno Remix. Support kita host, full pack, ayun. Thank you naman po dyan kay Ma'am Daisy Shetty Channel. Ayun, thank you po ma'am. Thank you. Huwag ka mag-alala ma'am, dikitan kita ng dalawa kong monetized channel account. Ayun. Tito Chad, may laban ka pa. Pangit ka, pangit. Babae ako nakitang kay ganda. T11, ayun. Niya ay Hanggang T12 ma'am, hanggang T12. matik na parang pinanaka ni Cupido. Sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang Punta muna ako Kuya Urago, next time naman tayo. Kita-kita yan. Punta muna ako. Sige. Maraming salamat naman dyan sa iyo, Ashuriken. Ayun. Ilan na lang? 4 minutes na lang ako. Ay, 5 minutes na lang ako. Pre, magsimula ka na, pre. aalagaan lang Dikitan ko kayo guys maya-maya. Ayan. ko lamang. Stay awake for too long. Don't Ayan. Isdaan. Let's go isdaan. coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Thanks host. Thank you mo. Ayan. Sabi ni Ma'am Daisy Shetty. Always welcome po ma'am. Always welcome. Gawin namin nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang may pagkaalam. Guys, punta nyo yan guys, si Ma'am Jonas sa Lundaga guys. Hindi kayo kung may mga premiere kayo din guys, nagpapatamsak din yan, namimigay din yan ng WH. 1 tamsak, ay 1 premiere, 1 tamsak, 1 WH. Chills make me Pwede nyo puntahan yan guys, si Ma'am Jonas sa Lundaga. 2 hours pa po, please. may 7,000. Sir, sinong dumikit sa akin tapos nasa tusok sa mga titi, sir, kaya manukli na mi. Ayun, sige ma'am. Oh, maraming kanina ma'am, ate mo, nakita ko na may mga dantuyo sa iyo. Bahala ka na diyan ma'am, manukli. Bahala ka na mambudol diyan ma'am. Okay lang 'yun. Ma'am, ate mo, bigyan kita ng 12 WH. Ayan. Ano pa? Ilang minuto na lang ako, guys. 3 minutes na lang ako, guys. Gusto ko pa po mang bola. Ayoko na, be. Bahala ka dyan, be. Bahala ka dyan, pangit, bebe, pangit. Miss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal. Sige, sir, check ko lang. Salamat sa nagdikit. Ayan. Always welcome. Ito guys, sa M7 TV, baka hindi nyo pakaibigan yan, guys. And kung gusto nyo guys na eto, puntahan nyo si Ma'am Jonas sa Lundaga. Pwede kayong tumalon dito guys. Pwede kayong tumalon dito kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka-livestream na po siya guys ngayon. Ayan, binababayan ni Nightboot. Ayan. Pwede kayong tumalon dyan guys. Magpatamsa kayo sa mga live streaming nyo. Ayan. Maraming salamat po guys sa inyong lahat. Ayan. 2 minutes na lang ako guys. 2 minutes. Pwede na kayong tumalon guys, as in. Sabihan nyo lang ako kung ilan yung WH na tinam sa kanyo guys.
And maraming salamat din po guys kay sa ating mga super chatter. Kakadaig pa mag-asawa, nakaalalay sa anong bagay mo lang. Salamat Sir Uragon. Ayan. Always welcome po ma'am. Always welcome. Ayan. Isayaw ng mabagal. Gusto ko lang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, dinadhanan man. Salamat sir. Ayun. Welcome guys. Welcome. Pwede kayong tumalon dito guys. So ayan. Gusto ko sa akin ikaw, tanda ko sa iyo, hindi. Ako po ang inyong lingkod. Nag-iwan sa inyo guys ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. I love you all. Ayan. Sige host, thank you. Pasok, Jonah. Ayan. Wow, pumasok kayo guys kay Ma'am Jonah. Ayan. Mamamaalam na rin ako guys sa inyo. Bye sir, bye guys. I love you all. I love you all guys. Sige host, thank you. Pasok, Jonah. Ayan. Oo. Kita-kita din tayo guys ulit bukas alas 5:30 ng hapon hanggang alas 7:30 ayun, or hanggang alas 8 guys ng gabi. Ayun. And I love you all. Ako pa ang inyong lingkod Uragon guys. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. I love you all. Bye guys. Okay, meron pang bago. Oxbower TV, Tamsakdan host. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Oxbower TV, sir. Kunin ko yung pangalan mo, sir. Oxbower TV, ayun. Bigyan kita ng sir. Bigyan kita ng 5WH, sir. 5WH, ayan. Sa pagpasok mo, I will gonna give you 5WH. And then I will going to promote your channel also tomorrow, ayun. I'm about to end na, sir. Ayun. Sorry. Ayun. Kay Oxbower TV, ayun. Bigyan na lang kita ng 5WH at bukas i-promote kita sa aking live streaming, ayun. Tamsakdan host. Ayan. Kay gising lang host, daan din lang ako. Papasok din ako sa work. Ayan. Sige. Ibigyan sana kita ng 5WH. Mag 5 hours back ang video mo, sir. Ayan. Pero i-full playlist na lang kita, sir. Bigyan kita ng full playlist. Kung sakaling meron man, ayan. Full playlist. Ayan. Salamat host. Ayan. Always welcome po. Always welcome. Or bigyan kita ng 5WH kung sakaling And then, bukas ko na lang ikaw, sir, i-promote. I'm about to end na rin, sir. Nagpapaalam na ako. Ayun. Maraming salamat guys sa inyo, guys. Ako po ang inyong lingkod Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayun. I love you all, guys. I love you all. Bye, guys.